Isang maligayang bagong taon para sa bumubuo ng Aswang Confessions. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Naway mapuno ng saya, pag-asa at biyaya ang darating na taon para sa ating lahat. Maligayang bagong taon mula sa bumubuo ng Aswang Confessions. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Naway mapuno ng saya, pag-asa at biyaya ang darating na taon para sa ating lahat. Lumabas kayong mga Ignacio! Kayong mga kampo ng demonyo! Diyos mio, anong kaguluhan ito? Ilabas nyo ang babaeng yan! Ilabas din nyo ang aswang na yan! Aswang! Mga kabaryo, walang aswang sa pamilya ko. Ilabas din nyo si Raylina! Ilabas nyo ang aswang na yan! Mga leche! Walang aswang sa angka ng mga Ignacio, lalong-lalo na ang asawa ko. Franco, anong nangyayari? Bakit sila naririto? Mga kabaryo, sunugin ang aswang! Sunugin ang bruwang yan! Kitilin ang salot ng bayan! Kitilin ang salot ng bayan! Cynthia, ipasok mo ang Donya sa giitan. Huwag mo ring palalabasin si Francisco. Naiintindihan mo ba ako? Masusunod, senyor. At ikaw, Antonio, kunin mo ang 2x2 ko. Dalian mo, ngayon din. Pasensya na Don Franco. Walang samaan ang loob. Ngunit kailangan naming waksiin ang buhay ng babaeng yan. Huwag mong tatawaging babae ang asawa ko. Baka nakakalimutan mo ang lugar mo. Ano pang hinihintay niyo? Sugurin niyo na! Mga inutil, mga walang silbi. Antonio, ang 2x2. Kung drama lang din ang pag-uusapan, hindi rin pala papatalo ang mga tao noong makalumang panahon. Akalain mo, susunugin nila ang isang babae sapagkat sa tingin nila ito'y isang aswang. Mabuti na lamang ngayon, may mga batas na kaya kahit isa akong aswang, di ako makakaranas ng ganyan. Pero syempre biro lang. Hindi naman talaga kasi ako naniniwala sa aswang. Bakit? Simple lang. Wala naman kasing patunay na meron talagang aswang. Ngayon, noong mabasa ko ang talaarawan ng lolo ko, maaring nabago nito ang aking pananaw ukol sa mga aswang. Marahil totoo nga sila. Totoo na nandito sila kasama natin. Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ang aking pangalan sa palayaw na Amir. Ang kwentong ito ay hindi ukol sa akin at ito'y nagmula lamang sa aking kanununuan at ito ay nabasa ko lang din mula sa diary ng aking lolo. Kahit ako, noong nabasa ko ito, talagang nangilabot ako sa takot sapagkat talaga namang ito'y hindi kapanipaniwala. Anong balita? Maayos naman po ang karinderya, senyora. Ngunit, paano po kayo? Hindi ba't magagalit ang senyor kapag ito'y kanyang natuklasan? Hanggat walang nagsisiwalat, walang mabubunyag, tandaan mo yan, Cynthia. Naiintindihan ko senyora. Raylina! Raylina! Ano naman bang ikinagagalit mo, Franco? Kay dilim na lang langit ay nag-iingay ka pa rin. Maaari bang mahiya ka naman sa mga kabaryo natin? Huwag mong binabago ang usapan, Raylina. Wala akong alam sa nais mong maipabatid. Hindi ako pinanganak kahapon, Raylina. Kaya huwag mo akong pinaglolo ko. Ilang beses ko bang uulitin na bawal ka na sa karinderyang yon? Kapag nakita ulit kitang tumungtong sa karinderyang yon, hindi ako magdadalawang isip o mag-aalangan man. Sunugin ang pinaghirapan mo. Pero, senyor, ang senyora ay hindi nagpunta sa karinderya. Marahil maling impormasyon ang inyong nakalap. Pasaway. Ang isang pawang alipin na gaya mo ay dapat alamin ang kanilang lugar sa pamamahay ko. Latiguin ang Donya at ang aliping ito ng 2 beses. Maawa po kayo, senyor. Kahit ako na lang ang inyong latiguin, wag lang ang senyora.
Humayo ka, Cynthia. Ang isang binibini hindi dapat lumuhod sa isang lalaki. Kung ikaw man ay nauuyam sa akin, Franco, huwag mo namang idamay ang batang ito. Ako na lamang ang iyong saktan. Kung yan ang nais ng Donya, walang anuman, masusunod irog ko. Don Franco! Don Franco, maawa ho kayo kay Senyora. Kagagaling luho niya sa sakit. Senyor! Senyor, maawa kayo kay Senyora. Itigil niyo na ho ang paglalati ko sa kanya. Gamutin niyo na ang Donya at muling ikulong sa gitan. Senyora! Senyora! Ayos lang ba kayo? Ayos lamang ako, Cynthia. Umalik ka na sa iyong silid. Sige na. Ngunit paano ho kayo, Senyora? Gagamutin naman ako ni Franco. Huwag ka mag-alala. Sumunod ka na lang. Ito'y hindi ko hiling. Utos ko ito sa iyo bilang iyong amo. Masusunod ho. Samot-sari ang nararamdaman ni Cynthia sapagkat napalapit na rin ang kanyang loob sa Donya. Hindi naman kasi mahirap mahalin ang ginang. Mababaw lamang ang kasiyahan nito. Isa pa, napakabusilak ng puso ni Donya Raylina. Ito na rin siguro ang dahilan kung bakit marami ang mga nagmamahal sa kanya sa kabila ng mga akusasyon. Bukod dito, ubod pa ng sarap ang mga putaheng niluluto niya kaya talagang patok ang kanyang karinderya sa mga tao. Madalas pa nga itong dinarayo ng taga-ibang baryo dahil sa kalidad at mababang presyo ng mga ito. Cynthia. Ano na naman, Antonio? Umagang-umaga, ako na naman pinagdidiskitahan mo? Hindi. May gusto lang akong itanong sa'yo. Ano, bilisan mo. Kay rami ko pang trabahong dapat tapusin. Totoo bang nasa giitan ng Donya? Kumusta na kaya yung kalagayan niya? Maayos ba siya ngayon? Isa-isa lang ang tanong, Antonio. Ay, naku. At pasensya na, hindi ko maaring ibunyag ang mga detalyeng yan. Bakit naman hindi maaari? Tama na ang sat-sat, Antonio. Mabuti pa tapusin mo na nga ang iyong trabaho nang ikay makauwi ng maaga. Ganda ng araw ngunit tila lagi kang galit. Bakit hindi mo subukang ngumiti? Hey nako, alam mo, kung ikaw rin lamang ang aking ngingitian ay hindi na lamang. Sadyang mapagbiro si Antonio. Ito na rin siguro ang isa sa mga nakakawili niyang katangian. Ngunit sa kabila ng ganitong klase niyang pag-uugali, hindi isang mangmang si Antonio. Unti-unti niyang napapansin ang mga kakaibang bahagdan ng pangyayari sa mansyon ng mga Ignacio. Ang mga pangyayaring ito ang nagtulak sa kanya upang gumawa ng mga aksyon at mag-imbestiga. Marahil isa sa mga pangunahing rason na unti-unting nadiskubre ng binata ang lihim ng mga Ignacio. Hindi ko talaga mawari. May kakaiba akong nararamdaman dito. Mukhang marami yata ang iyong iniisip. Kung sakaling marami man maaaring imahinasyon mo lamang iyon. Sigurado ka ba? Yung mga kaluskus kagabi. Mga walang habas na pagkaskas ng kuko sa pader. Kung nais mo pang mapanatili ang iyong trabaho, huwag ka nang masyadong mangialam sa mga naririnig mo. Pero Cynthia, tunay na nakakabahala yung mga tunog na ito. Hindi kaya tunay na may aswang sa pamilyang Ignacio? Itiko mo yung bibig mo. At wag na wag mong babanggitin niyang mga katagang yan kung nais mo pang manatiling buhay rito. Sige na, bumalik ka na sa hardin. At tandaan mo to. Walang aswang sa mga Ignacio. Nauunawaan mo ba? Pasensya na, Cynthia. Nung una ay pinalagpas lamang ito ni Antonio. Ngunit tila marami pang mga sikreto siyang natutuklasan. At sa bawat lihim na ito,
mas marami pang nakakawindang na mga katotohanan ang masisiwalat. Isang gabi, habang paalis na siya sa mansyon ng mga Ignacio, bigla siyang ipinatawag ni Don Franco. Kinakabahan pa nga siya at iniisip na may nagawa ba siyang mali. Ngunit kahit ganun, naglakas loob siyang pumunta at harapin si Don Franco. Habang naglalakad sa malawak na pasilyo, hindi maiwasang magsitaasan ang kanyang mga balahibo. Hindi niya alam kung ano ang dahilan, ngunit may nararamdaman siyang hindi kaaya-aya, na tila ba ay may mali. At habang naglalakad may nabangga siyang binata. Tinitigan lamang siya ng binata at hindi man lang humingi ng paumanhin. Ang hindi niya alam na ang binatilyong ito ang anak ng kanyang amo, ang piping tagapagmana ng mga Ignacio, si Francisco. Nawala ang kanyang focus sa dinadaanan at hindi napansing nakalagpas na pala siya sa opisina ni Don Franco. Sa hindi inaasahang pagkakataon, aksidente niyang nadinig ang mainit na pagtatalo ng mag-asawa. Ano, Franco? Ano? Raylina, kalimutan mo na ang lahat ng yon. Hindi ko sinasadya. Hindi ko yun makakalimutan. Isa kang taksil. Manluloko ka, Franco. Ano? Sasaktan mo na naman ako? Sasaktan mo na naman ako gaya ng pananakit mo sa akin noon. Tama na, Raylina. Wala na sa lugar ang mga sinasabi mo. Wala sa lugar? Baka nakakalimutan mo yung mga ginawa mo noon. Huwag mo nang ipaalala. Natatandaan ko pa. Tandang-tanda ko pa. Malinaw na malinaw pa sa memorya ko ang mga ginawa ko noon. Kaya humihingi ako ng tawad. Tawad? Ginagawa ko lang to para sa'yo kaya makinig ka sa akin, Raylina. Hindi ako babalik doon. Ayoko. Maawa ka, Franco. Ayoko doon. Ayoko na ulit matulog kasama ng mga nagamawa ka sa akin. Oh, mga bantay. Dalhin nyo na pabalik ang Donya sa gitan. Nang gabing yun, hindi nakatulog si Antonio dahil sa mga katanungang umiikot sa kanyang isipan. Gusto niyang sagutin ang mga tanong na ito, ngunit wala siya sa lugar upang mangialam. Kung kaya't ipinagsawalang bahala na lang niya ang narinig at bumalik sa trabaho kinaumagahan na para bang walang nangyari. Kahit sa oras ng pagtatrabaho, wala sa wisyo ang binata. Pinupuno pa rin ng mga tanong na ano at bakit ang kanyang utak. Gustuhin man niya itong masagot, wala siyang magagawa kundi ang manahimik at ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Sinubukan niyang alisin ang kanyang isip sa mga narinig kahapon at nagdilig na lamang ng mga mahahalimuyak na bulaklak na tanim ng Donya. Habang ginagawa ito, aksidente siyang natusok ng tinik ng rosas. Medyo napangiwi pa siya sa sakit na dulot nito. Ngunit mas nangibabaw ang pangingilabot sa kanyang katawan nang maramdaman niyang tila may nakatanaw at nanonood sa kanya mula sa bintana ng mansyon. Hindi niya ito masyadong inisip at nagpatuloy na lamang sa pagdidilig. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay mas lalo lang siyang maiipit sa mga kababalaghan sa mansyon ng mga Ignacio. Habang winawalis ang mga nakakalat na tuyong dahon ng mangga sa sahig, may naamoy na kakaiba si Antonio. Tila amoy ng isang dugo. Sa kanyang marahang paglapit doon, ay kanyang nasaksihan ang karumal-dumal na dinanas ng isang alagang baboy. Bahagyang nanlaki ang kanyang mga mata. Dugo na rumaragasa mula sa hiwa ng tiyan nito at mga laman loob na tila ba ay nawawala na parang isang misteryo. Sino ang may kagagawa nito? Ito ang nasa isipan ni Antonio. Umalon ang kanyang lalamunan, ngunit hindi niya magawang igalaw ang kanyang mga kamay at paa. Halos bumaliktad ang kanyang sikmura. Walang alam kung ano ang kanyang gagawin sapagkat ito ang unang beses na nakakita siya ng ganitong pangyayari.
Itinukod niya ang hawak niyang walis at marahang tinapik sa baboy. Sa mga oras ding yun, dumating na si Cynthia at nabalot ang kapaligiran ng isang katahimikan na tila isang sumpa. Nang magtagal ang kanilang mga pagtitig sa nakahandusay na baboy, lalo itong nagiging bangungot sa kanilang mga isipan. Totoo kaya ang mga kuro-kuro na may aswang talaga sa baryong ito? Antonio? Sige, ililigpit na natin yan. Tara na. Lagi bang nangyayari to? Hindi naman. Ano ba talagang nangyayari dito? Para akong mababaliw dahil lagi mong tinatago lahat. Hindi ko alam kung tama pa ba itong mga nangyayari o talagang totoo yung mga sabi-sabi. Na ano? Na talagang aswang ang mga Ignacio. Nagkakamali ka, Antonio. Walang aswang sa mga Ignacio. Kung hindi yun aswang, ano yun, Cynthia? Ano yun nakahandusay na baboy ngayon? Baka parehan sa gaganaping pista. Kung bakit sila nagkatay. Naiintindihan kita, Cynthia, pero hindi mo ako maluloko. Kung ayaw mo sabihin ng totoo, ako mismo ang hahanap sa mga sagot sa mga tanong ko. Kilabot at pagtataka. Ito ang bumabalot sa isipan ni Antonio. Ano kaya ang kanyang gagawin? Kung sino si Cynthia, ang kanyang tatanungin. Tiyak na hindi siya sasagutin ito. Kung kaya't isang desisyon na lamang ang kanyang maaaring tahakin. Ang alamin ang katotohanan sa sarili niyang paraan. Sa tulong ng dating kumpadre ng ina ni Antonio, nagawa niyang makapasok sa munisipyo. Inalughog ni Antonio ang bawat papeles na nakita niya sa munisipyo. Ngunit kahit anong paghahanap na kanyang gawin, walang anumang impormasyon ang meron tungkol sa mga Ignacio. Tila ba sinadyang alisin ang bawat record na may kaugnayan sa mga ito. At sa kahit anong anggulo, ito ay may kakatwang imahe na hindi maipaliwanag ni Antonio. Pagod, sawi, at nanghihinayang sa mga oras na iginugol sa paghahanap, dumiretso siya ng karinderya ni Doña Raylina. Ito ang lugar na hindi niya inaasahan na makakalap ng mga impormasyon. Bakit? Ang kasagutan ay walang malalim na pakahulugan. Ito ay simple lamang. Ang mga lugar gaya ng karinderya ay hindi pinupugaran ng mga sikreto, lalong-lalo na't ito ay isa sa mga pinakalantad at kilalang karinderya sa baryo. Walang pag-aalinlangang pumasok si Antonio. Bungad ang mahalimuyak na amoy ng mga putahe sa karinderya. Umorder ang binata ng dinuguan, ang kanyang paborito, kasama ng isang mainit na sabaw ng tinola. Lubos na nagustuhan ng binata ang pagkain at nangako sa sarili na siya'y muling babalik sa karinderyang ito. Pauwi na sana si Antonio sa munti niyang tahanan, ngunit bumalik siya ng mansyon nang maalalang nakalimutan niya ang kanyang pintas. Ito ay binigay sa kanya ng yumao niyang ama. Ngunit sa kamalasan pa nga niya, naipit siya sa isang gulo na talagang babago sa buong buhay niya. Diyos mio, saan na napunta ang Donya? Cynthia, hindi ba't ikaw ang huling nakausap ng Donya kanina? Paumanhin ho, senyor. Ngunit hindi ko rin ho nalalaman kung nasaan ang senyora. Pwes, hanapin mo. Kung ayaw mong ulo mo ang itutusok ko sa aking patalim. Masusunod ho. Sa abot ho ng aking makakaya, senyor. Mga stupido! Kaya na nga lang ang gagawin nyo. Natakasan pa kayo. Walang aalis ng mansyon hanggat di nahahanap ang Donya. Wala akong pakialam kung kinakailangan nyong matulog rito. Mahanap lang ang babaeng yon. Ano? Anong tinitingin-tingin nyo dyan? Siya, kilos na! Mga inutil! Nabalot ng matinding kaguluhan ng buong mansyon. Tila isang pugad na mga langgam na ginambala. Ang dating payapa at marangyang tahanan ni Don Franco ay naging isang eksena ng pagkakagulo. Ang bawat sulok ay naglalaman ng mga taong aligaga. Ang mga matay puno ng pangamba at ang mga galaw ay nagmamadali. Ang lahat
ay naghahanap, nagtatakbuhan, sumisigaw at nagtatanong. Ang kanilang mga boses ay naghahalo sa isang nakakabinging ingay na nagpapatunay ng matinding tensyon. Ang mga katulong, hardinero, kusinero at iba pang tauhan ng mansyon ay parang mga naligaw na tupa. Ang kanilang mga mukha ay nakakalamig sa takot, hindi lamang dahil sa kanilang pagmamahal sa Donya, kundi dahil na rin sa pangamba na mawalan ng kanilang pinagkakakitaan. Buong gabi kasama ang ibang mga kabaryo, kanilang ginalugad ang kagubatan at doon hinanap ang Donya. Madilim na ang paligid ngunit hindi tumitigil ang mga tauhan ni Don Franco. Sila rin ay napupuno ng takot sa mga posibleng peligro sa paghahanap na ito. Parang may naririnig ako, Cynthia. Kung may naririnig ka man, kaduwagan mo lang yun. Sakit mo naman magsalita. Hindi ka naman makakasa. Cynthia, may naririnig talaga ako. Baka ahas lang yun. Maari ba, Antonio? Huwag kang duwag. Hindi ka naman pinilit dito eh. Lang? Paano kapag tayo nakagat ng ahas dito? Ano bang silbi ng itak mo? At saka kay lalaki mong tao, sasaktan ka naman ng... Tao pa naman siguro yun, no? Malamang. Alangan namang baboy mo. O ano pang hinihintay mo dyan? Sundan natin yung tunog. Anong nangyari, senyor? Mga gunggong! Kahit kailan talaga, nasalasiyan na naman tayo ng aswang. Anong nangyari kay Mang Kanor? Kanina lang ay magkakasama kami. Ngunit nang magkaroon kami ng munting alitan ni Kanor, kaya napagdesisyon na naming maghiwalay. Pagbalik ko, nakahilata na ang lalaking yan. Nasapulan ko ang aswang sa may braso ngunit mabilis itong nakatakas. Kung ganon, bakit hindi tayo tumigil muna? At saka, bukas na lang ho natin ipagpatuloy yung paghahanap sa Donya. Bukas na ng umaga. Sa ngayon, hindi ko maaaring iwan ang Donya. Napakalat-kalat sa gubat. Kung gusto nyo, mauna na kayo. Hindi naman siya nangangailangan ho ako. Ngunit kung hindi ho kayo titigil sa paghahanap ay iisipin nilang kayo ho ang nagdala sa kanila dito upang isa-isang mapatay. Iyo, ano nga ulit ang iyong pangalan? Antonio ho. Ako ho yung kinupkup ni Doña Raylina. Sige, gagawin natin yan. Ngunit sa oras na may masamang kuro-kuro ang kumalat ukol sa aking asawa, ikaw ang malalagot. Alam ko ho. Sa mga kabaryo ko at sa aking mga tauhan, magsibalik na kayo sa inyong mga tahanan. Bukas ay itutuloy ang paghahanap. Ay nako, kung ganyan ka lang sana mag-isip, edi sana ako'y matutuwa pa. Salamat. Alam mo, aminin mo na lang na sadya talaga akong matalino. Ay nako, ewan ko sa'yo, pakahangin mo. Kinabukasan, hindi natuloy ang paggagaluga dahil sa misteryosong bumalik ang presensya ng Donya sa giitan. Doon, tahimik siyang nakaupo habang nagmumuni-muni. Ang katakataka ay nasuyod na ng mga tauhan kahapon ang buong giitan, ngunit wala ang Donya. Marami tuloy sumisirkulang mga usapan ukol sa Donya, na maaaring ang Donya ay aswang. Isa pa, ayon sa kwento ni Don Franco, nadaplisan niya sa braso ang aswang. Gaya ng sugat na meron si Doña Raylina sa bandang taas ng kanyang braso. Don Franco, ano ang gagawin natin? Humanda ka at maaaring maya-maya lang ay sumugod ang mga kabaryo. Tawagin mo Sino nga ba yun? Si Antonio ho ba? Oo, yun. At alisin niya muna ito sa mansyon. Ibigay mo kay Antonio ang susi papuntang kubo sa kabilang baryo. Mahirap na. Kinakailangan nating mag-ingat. Paano ang Donya? Tago naman ang gitan. Hindi nila mahahanap ang Donya. Lalo na't buhay pa ako. Salamat, Don Franco. Masusunod ho ang inyong bilin. Matapos matanggap ni Cynthia ang bilin, ay hindi na siya nag-atubili na gawin ang ipinag-utos ni Don Franco, na agad siyang dumiretso sa hardin kung saan madalas na ginagawa ni Antonio ang kanyang trabaho.
Ngunit nabigo siya dahil tila di niya mabakas ang anino ni Antonio. Naglibot na rin si Cynthia at nagtatanong-tanong sa mga nakapalibot, ngunit sa kasamaang palad, hindi pa raw nila nakikita si Antonio. Ay, asan na kaya yung lalaking yun? Hinahanap mo ba ako? Oh, ano nangyari sa'yo? Wala, medyo may sinat lang ako. Medyo mahina kasi resistensya ko kaya hindi ako masyadong naglalabas pagkagabi. Bakit ka lumabas? Kung nagpaalam ka man lang sana kay Don Franco, hindi ka sana uugod-ugod ngayon. Ayaw kasi kitang iwan. Mahirap na sa babae mapag-isa tuwing gabi. Sino naman nagsabing kailangan ko ng proteksyon mo, no? Wala naman akong binagit na gano'n ah. Ang akin lang, mag-ingat ka. Oo nga pala. May inuutos si Don Franco sa'yo. Ano yung pinagutos ni Don Franco? Ito yung susi sa isa sa mga kubong pag-aari ni Don Franco. Mamayang 6:00 ng gabi, ilalabas mo si Francisco, ang anak ni Don Franco. Sa ikalawang palapag, 4 na kwarto, doon mo makikita si Senyor Francisco. Libangin mo muna siya dahil mahirap yun paalisin sa kwarto niya. Hindi yun naaalis hanggat hindi mo uutuin. At isa pa, hindi nakakapagsalita yun. Sige, nauunawaan ko. At nga pala, huwag mong kalimutang kumatok ng 3 beses sa kwarto ng senyor. Naintindihan mo? Bakit? Huwag ka ng maraming tanong, gawin mo na lang. Gaya ng bilin na ipinahatid ni Don Franco, pagsapit ng 6:00, kumatok si Antonio ng 3 beses sa kwarto ni Senyor. Bumukas naman ang pintuan ng walang kahirap-hirap. Sadya pala talagang pinabalot ng kadiliman ang kwarto ni Francisco. Medyo hindi rin malinis ito. Sa katunayan, ang kisame nito ay inaagyaw na. Meron ding mga lumang pagkain na inaamag na. Mukhang hindi kinain ng senyor. At ang nakakapagtaka pa ay ang masangsang na amoy sa kwarto nito. Senyor? Senyor? Nasaan ho kayo? Papasok na ho ako, senyor. Magandang hapon po. Ako yung naatasang tauhan ni Don Franco na mag-alaga sa inyo. Sa ngayon, nagkakagulo lang talaga ang buong mansyon dahil sa biglaang pagkawala ni Donya. Ngunit wag ho kayo mag-alala, senyor, dahil ligtas na nakabalik ang Donya. Sa totoo lang, ulilan na ho talaga ako. Maswerte nga ho kayo na may mga magulang kayo na nag-aalala sa inyo eh. Hindi ko ho kayo masisisi. At alam ko ho na hindi at wala ako sa lugar upang magsabi sa inyo nito pero mahal na mahal ho kayo ng Donya at ng Don. 6:00 na ho pala. Tara na po, senyor. Nagulat si Antonio nang kusang tumayo si Francisco. Sapagkat ayon kay Cynthia, talaga raw mahirap pasunurin ang senyor. Tila iba naman ito sa kwento ni Cynthia. Pero kahit ganoon, natuwa si Antonio sapagkat naging matagumpay ang bilin sa kanya ng Don. Gaya ng pinag-utos ni Don Franco, dinala ni Antonio si Francisco tungo sa kabilang baryo. Sumakay sila ng padjak upang maiwasan ang mga di kailangang atensyon mula sa mga tao. Naging maayos naman ang kanilang biyahe sa kabila ng mabatong daanan. Wala namang mga problemang napagdaanan sina Antonio, liban sa malamig na simoy ng hangin at hindi gaanong komportableng pwesto nila sa padjak. Nang makarating na sila sa kanilang destinasyon, binuksan ni Antonio ang pintuan ng munting kubo. Hindi gaanong kalakihan ng kubo ngunit kasya naman para sa 2 tao. Sinubukan ni Antonio na pakainin ng senyor, ngunit hindi nito ibinuka ang kanyang bibig. Sa huli ay sumuko na si Antonio at nilisa na lamang ang katawan ni Francisco. At habang ginagawa niya ito, napansin niya ang sugat sa braso ni Francisco. Ang sugat na ito ay sariwa pa at mukhang malalim. Bagamat hindi nagsasalita si Francisco, dama na ni Antonio ang hindi pagsang-ayon sa mata ng senyor. Mukhang hindi pumapayag sa mga kilos na ginagawa ni Antonio.
Dahil dito, kinalimutan na lamang ni Antonio ang ideya na linisin ang katawan ni Francisco. Kahit ganito, hindi niya maiwasang mangamba para sa binata sapagkat ang kanyang sugat na natamo ay may pagkamalalim at maaari pang magkaroon ng impeksyon kung hindi agad matutugunan. Matapos ang mahabang pagmumuni-muni, humiga na si Antonio sa kanyang higaan at saka mahimbing na natulog nang mapansing tulog na si Francisco. Sa mga oras na yon, walang kaalam-alam si Antonio sa mga nangyayari sa paligid. Ang alam niya, nakahiga siya sa banig. Buong katawan niya ay tila paralisado at hindi makagalaw. Sinubukan niyang imulat ang kanyang mga mata o kaya naman ay igalaw ang kanyang kamay at paa. Ngunit sa huli ay nabigo siya. Palapit ng palapit, pabigat ng pabigat ang mga yapak. Tumaas na rin ang mga balahibo ni Antonio. Tagaktak na rin ang pawis sa kanyang katawan. Nahihirapan na rin siyang makahinga ng maayos. Ngunit kahit ano pang gawin, malapit na siya. Sadyang malapit na ang aswang. Ang aswang na kanilang tinutugis, ngayon ay nasa harapan na ni Antonio. Masusing pinagmamasdan ang kaawa-awang sitwasyon ni Antonio. Kahit anong pagpupumiglas ang gawin ni Antonio, wala siyang nagawa sa mariing pagsakal ng aswang na ito. Mabuti na lamang at hindi nito agarang kinain si Antonio o kaya naman si Francisco. Nanalangin na lamang si Antonio at sakto, pagbangon niya sa kama, wala nang aswang ang sumakal sa kanya. Tanging si Francisco nakasalukuyang nakatayo at nakatitig sa kanya. Gising na ho kayo? Pasensya na ho, senyor. Medyo nahuli lang ako ng gising ngunit ipaghahanda ko na ho kayo ng pagkain. Kumusta po pala yung tulog ninyo? Ako kasi hindi ako masyadong nakatulog. May mga masama po kasi ako na panaginipan. Antonio! Antonio, buksan mo yung pinto, bilis! Anong meron, Cynthia? Saraduhan mo lahat ng bintana. Gayun din yung mga pintuan. Dalian mo! Anong nangyayari? Bakit nagsisigawan ng mga tao? Ipapaliwanag ko lahat mamaya. Pero Antonio, nagmamakaawa ko. Balikan natin si Don Franco at Doña Relina. Gagawin ko lahat ng gusto mo. Basta balikan lang natin ang Don at Doña. Babalikan natin ang Don at Doña. Huwag ka nang umiyak. Salamat, Antonio. Hindi mo alam kung gaano kaalaga sa akin to. Salamat. Maraming salamat. Kung gusto mo pagbalik natin Tahan na, Cynthia. Babalikan natin ang Don at Doña. Nabalot ng takot si Cynthia. Takot na baka tuluyan ng magapi ang mag-asawang Ignacio ng mga kabaryo. Hindi ito ang unang beses na sila'y sinugod at pagtangkaang patayin. Ngunit iba ngayon, mas agresibo at determinado ang mga kabaryo na gapiin ang Donya. Ang nais nila ay hustisya. Hustisya sa kamatayan ni Canor. Walang paawat ang mga kabaryo. Sinubukan nilang buksan ng puwersa ang pintuan ng munting kubo. Dahil dito, kinailangan na nilang tumakas. Cynthia, lumabas na kayo ni Senyor Francisco. Ito ang susi. Gamitin niyo ang pintuan sa likod. May padyak na akong inarkila kahapon pa lamang. Dumiretso na lang kayo sa palengke kung saan matao. Sigurado ako hindi kayo masusundan doon. Paano ka, Antonio? Hindi kita maaaring iwan dito. Makinig ka sa akin, Cynthia. Kung maglala, susunod ako. Ngayon, ang kailangan mong gawin ay ilayo ang senyor dito sa baryo. Huwag kang maglala, Cynthia. Babalik ako ng buhay, pangako yan. Mag-ingat ka. Sige, pagbilang ko ng 3. 1, 2, 3, takbo! Umalingaw-ngaw ang sigawan at galit sa loob ng maliit na bahay kubo. Sinusugod ng mga taga-baryo si Antonio. Parang mga bubuyog na nagkakagulo sa isang pugad. Walang pag-aalinlangan, kinuha ni Antonio ang galon ng gas. Binuhos niya ito sa paligid ng kubo. Sa mga oras na ito, nanlaki ang mga mata ng mga taga-baryo.
para silang nakakita ng multo. Umaatras na sila, takot sa pwedeng mangyari at gawin ng binata. At nang magliyab ang posporo sa kamay ni Antonio, nagsimula nang umalis ang mga tao. Sinunog ni Antonio ang kubo at nagliyab ito na parang higanting sulo. Matapos nito siya'y kumaripas ng takbo na mas mabilis pa sa kidlat at tila parang isang asong naghahabol ng buto hanggang sa hindi na siya makita ng mga taong humahabol sa kanya. Unang pumasok sa isipan ni Antonio ay hanapin sina Cynthia at Francisco, kung kaya't agad siyang dumiretso sa palengke. Nakita niya ang likod ni Cynthia at Francisco, pero parang bulalang, nawala ulit. At di naglaon, nagkahiwa-hiwalay na naman sila. Parang isinuka na ng lupa ang pag-asa ni Antonio. Daig pa niya ang basang sisiw na nanghihina sa gitna ng malakas na ulan. Pero may nagbulong sa isip niya, ang kanyang pangako kay Cynthia. Gumapang siya, kumain ng panandalian para lang makatayo ulit. Saka naglibot muli hanggang sa kanyang matagpuan ng dalaga. Sa wakas, natanaw niya ang pamilyar na mukha, si Cynthia. Pero wala doon si Francisco. Si Cynthia lang, mag-isa, parang halaman na nalanta. Nawala ko si Senyor. Nawala ko siya. Kasalanan ko to. Shh, sige na. Hanapin natin ang senyor at pagbalik ay ililigtas natin si Don Franco at Doña Raylina. Ewan ko, hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Dapat una palang nakinig na ako kay inay. Kung gayon hindi sana ako naipit sa ganito. Anong ibig mo sabihin, Cynthia? Bago namatay si inay, may binigay siya sa aking papel. Lokasyon ng tirahan ng mga Ignacio. Pinapili na ako kung nais ko raw bang maglingkod sa mga Ignacio o manatili sa munti na aming tirahan. Binigyan niya ako ng mga paalala pero di ko siya pinakinggan. Kung gayon, bakit ka tumuloy? Mahirap ang sitwasyon namin. May bunso akong kapatid. 7 taong gulang. Si Sito. Pumunta na kami sa iba't ibang albularyo. Dinala ko na rin siya sa doktor ngunit wala rin kaming napala. Hanggang sa namatay si inay. Gumuho ang mundo ko. Pero masisisi mo ba ako kung naisip kong maging sakim, ha? Ayoko mawalan pa ng pamilya, Antonio. Ayoko na. Kaya nagtrabaho ako rito. Kumalma ka na, Cynthia. Sa ngayon, kailangan mo maging malakas para kay Sito. Huwag kang sumuko. Naiintindihan mo ba ako, Cynthia? Tama ka. Tama ka, Antonio. Kailangan ko maging malakas. Tara na, Cynthia. Hanapin muna natin ang senyor dahil malapit ng dumilim. Matapos ang nakakalungkot na revelasyon, bumalik ang dalawa sa palengke. Umaasang masisilayan si Francisco. Ngunit tila naglaho ang binata na parang bula. Hinanap din nila sa buong baryo, bawat sulok at eskinita, ngunit bigo silang matagpuan ito. Isang huling pag-asa na lamang ang natitira. Ang masukal na damuhan na tulay sa 2 baryo. Nag-aalangan man dahil sa papalapit na takip silim, ipinagsawalang bahala na lamang nila ang takot at nagpatuloy. Ang pag-aalala para kay Francisco ang nagtulak sa kanila. Sa bukana ng damuhan, bumungad ang isang nakakatakot na tanawin. Ang mga matataas na damo ay tila humahawi sa hangin. Nagbibigay ng impresyon ng isang madilim at misteryosong gubat. Ngunit hindi sila nagpatinag at buong tapang na naglakad papasok. Sa kanilang paglalakbay sa gitna ng matatayog na damo, hindi mapigilan ni Cynthia ang mangamba. Ang bawat kaluskos at anino ay nagpapaalala sa kanyang kaba. Subalit si Antonio ay tila isang matatag na tanggulan na nagbigay ng katiyakan sa dalaga. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng determinasyon at pagmamahal.
Nangako siyang poprotektahan si Cynthia na hindi niya ito papabayaan sa gitna ng panganib. Dito ka na muna. Huwag kang aalis dito dahil mapanganib kung pupunta ka rin sa kaloob-looban ng damuhang ito. Mag-iingat ka, Antonio. Kinis. Kung minamalas ka nga talaga. Antonio? Antonio, ano nangyari sa'yo? Ayos ka lang ba? Oo. Ayos lang ako. Aray ko. Kainis. Ano nangyari? May masakit ba? Huwag ka mag-alala, pupuntahan kita dyan. Cynthia! Huwag ka nang pumunta rito! Cynthia? Cynthia? Cynthia! Kahit na tila naghihikahos ang kanyang mga paa, pinipiga ng sakit at hapde mula sa mga bubog na tumarak dito. Hindi nagpatinag si Antonio. Ang kanyang isipan ay puno ng pangamba. Isang nakakatakot na imahe ng kung ano ang pwedeng mangyari kay Cynthia ang nagtulak sa kanya. Ang pagkatakot na yon ang nagbigay sa kanya ng lakas. Isang puwersang nagtulak sa kanya na tumayo sa kanyang pagkakalugmok. Sa bawat paghakbang, ramdam niya ang kirot na tila mga karayom na sumusundot sa kanyang mga paa. Ngunit ang sakit na ito ay hindi sapat upang pigilan siya. Sa halip, nagbibigay pa ito ng determinasyon, isang paalala na mas matindi ang kailangan niyang gawin. Tulad ng isang sundalong nagmamarcha sa gitna ng digmaan, inipon ni Antonio ang buo niyang lakas upang harapin ang hindi tiyak na kinabukasan. Walang pag-aalinlangan, agad niyang sinimulan ang paghahanap. Ang kanyang boses, na dati kalmado ay naging isang sigaw na tila nagmumula sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa. Paulit-ulit niyang tinatawag ang pangalan ni Cynthia. Ang bawat sigaw ay naglalaman ng pag-aalala at depresyon. Ngunit ang tanging sumasalubong sa kanya ay ang nakakabinging katahimikan. Isang sagot na tila tumutusok sa kanyang puso. Ang kamay niya, nanginginig ngunit puno ng determinasyon, ay walang pagod na hinahawi ang mga damo. Hindi na alintana ang posibleng mga panganib na nag-aantay sa kanya sa dilim. Ang tanging iniisip niya ay ang makita si Cynthia, ang dalagang mahalaga sa kanya. Ang sakit sa kanyang mga paa ay hindi na balakid, bagkos ay naging isang paalala na kailangan niyang magpatuloy. Habang tumatakbo, ang kanyang mga mata ay naghahanap ng kahit anong bakas ni Cynthia. Ang bawat tunog, ang bawat galaw ng dahon ay sinusuri niya ng mabuti. Umaasang marinig ang pamilyar na tinig. Sa gitna ng kanyang paghahanap, biglang nanumbalik ang sigla kay Antonio nang marinig niya ang isang pamilyar na sigaw. Ang boses na yon, puno ng takot ngunit puno rin ng pag-asa, na nagmula kay Cynthia. Sa sandaling yun, ang kanyang mga paa ay tila nakadama ng ginhawa. Hindi na niya alintana ang mga bubog na tumutusok sa kanyang mga paa. Kumuha siya ng isang matigas na kahoy at dumiretso sa lugar kung saan nagmumula ang tunog. Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako! Wisit kang aswang ka! Mamamatay ka! Tapusin siya! Antonio! Ako harapin mo, aswang ka! Akong putiryahin mo! Ang aswang! Ang aswang ay narito sa baryo! Matapos ang nakakakilabot na pagtakbo, sa wakas ay nakarating si Antonio sa bukana ng malawak na damuhan. Ang kanyang paghingal, ang pawis na tumutulo sa kanyang noo, at ang bakas ng takot sa kanyang mga mata, lahat ay nagpapatunay sa mapanganib na pakikipagsapalaran na kanyang dinaanan. Tunay na ang kanyang pagdating ay isang dramatikong eksena na umagaw sa atensyon ng lahat. Nakahinga rin ng maluwag si Antonio nang makita niya si Cynthia na nakatayo sa gitna ng mga tao, buhay at ligtas. Ang kanyang pusong kanina mabilis at puno ng pangamba ay unti-unting kumalma.
Napuno naman ang kanyang mga mata ng kagalakan at pasasalamat. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan, nakita niya si Cynthia na buo at walang pinsala. Nagkaroon ng isang munting pulong ang mga taga-baryo. Ang kanilang mga mukha ay nababalutan ng pag-aalala at takot. Ang kanilang nasaksihan ay hindi pangkaraniwan. Isang bagay na tila galing sa mundo ng mga alamat at kababalaghan. Ang kanilang mga bulungan ay nagpahiwatig ng kanilang pagkabahala. Itong pangyayari na ito ay nag-iwan ng isang marka sa kanilang isipan na tunay na nanggagambala ang aswang. Samantala, ang aswang na kanina'y nagdulot ng malaking takot ay lumayo mula sa publiko. Ang kanyang paglisan ay nagbigay ng pansamantalang kapayapaan at katiwasayan para kina Antonio at Cynthia. Ang kanilang mga buhay ay naging ligtas kahit pansamantala lamang. Ngunit ang mga pangyayari sa gabi ay nag-iwan ng isang malalim na impresyon. Isang paalala na ang panganib ay maaaring magbalik anumang oras. Nang gabing yun, nagkaroon ng seryosong usapan sina Antonio at Cynthia. Naisipan nilang dalawa na ipagpapatuloy nila ang paghahanap kay Francisco pagsapit ng umaga. Pansamantala tayong ligtas. Ngunit wala pa rin kasiguraduhan yung mga mangyayari sa atin. Anong balak mong gawin, Antonio? Uuwi na ba tayo pabalik ng baryo? Tingnan natin bukas. Masyado na rin madilim eh. Kailangan natin magpahinga. Sana nga may mahanap tayong masisilungan. Ba't hindi tayo maglibot para makahanap tayo ng kubong masisilungan? Kung gusto mo, maghiwalay muna tayo para mas mabilis. Huwag na. Ayokong maulit yung nangyari kanina. Dapat nga hindi kita iniwan eh. Dahil kung hindi baka napuruhan ka na. Wala namang masamang nangyari sa akin. Huwag ka mag-alala. Ipangako mo sa akin, Cynthia. Lagi kang mag-iingat. Bukas na bukas, hanapin natin si Senyor Francisco. Pangako yan. Nangako sila sa isa't isa na kanilang hahanapin si Francisco at kanilang tutuparin bukas na bukas din. Sa paghahanap ng pansamantalang kanlungan, nasilayan nila ang isang abandonadong kubo sa gilid ng kakahuyan. Ang kubo na dati isang tahanan ay ngayon tahimik na saksi sa paglipas ng panahon. Doon sila sumilong, isang lugar kung saan maaaring ipahinga ang kanilang mga katawan at isipan na pagod sa mga nakaraang pangyayari. Ang payak na silungan ay naging isang kanlungan para sa kanilang gutom at pagod. Kinabukasan ng araw ay muling sumikat. Naghanda sila upang muling simulan ang paghahanap kay Francisco. Ngunit ang araw ay lumipas ng puno ng pagkabigo. Sila ay naghanap sa bawat sulok, sa bawat landas. Ngunit hindi nila natagpuan si Francisco. Ang malungkot na katotohanan ay nagdulot ng panghihina sa kanila. At sa bawat oras na lumipas ay nagpapalala ng kanilang pag-aalala at pangamba. Ang kanilang paghahanap ay tila isang walang katapusang pagsubok. Ang bigat ng kanilang kabiguan ay tila nagbabaon sa kanila sa kalungkutan at pangamba. Antonio, paano kung hindi na natin mahanap si Senyor? Hindi ba nararapat na umalis na tayo? Naiintindihan ko yung pag-aalala mo, ngunit ang senyor ay nakakaawang tao. Hindi ko maaaring iwan lang siya ng ganun. Nakita mo naman kagabi, diba? Nakita mo naman siguro kung anong kayang gawin ng aswang na yon. Ngayon tatanungin kita, anong mas mahalaga sa'yo? Ang senyor o ang buhay na nakararami? Baka tama ka. Ngunit kaibigan ko si Francis. Mamamatay na lang tayo, yan pa rin ang iniisip mo. Paano naman ako? Paano ang Don Antonia? Paano yung mga tao sa mansyon? Ha? Kumalma ka, Cynthia. Konting oras na lang. Kung hindi natin siya mahanap sa araw na ito, babalik tayo ng baryo. Ngunit babalikan pa rin natin siya. Sumilakbo ang tensyon sa pagitan ng dalawa.
Isang alitan na nagdulot ng matinding init sa kanilang mga ulo. Ang bawat salita ay parang naglalagablab na apoy, nagpapalitan ng mga pasaring at paratang. Sa gitna ng initan, nagbitaw si Antonio ng isang kataga na nagmarka ng kanilang pangunahing misyon. Kapag hindi nila natagpuan si Francisco sa araw na yon, wawakasan na nila ang paghahanap at babalik sa kanilang baryo. Nabiguman ang kanilang mga inaasahan, hindi napawi ang kanilang pag-asang makabalik ng buhay sa kanilang pinanggalingan. Ang sinag ng araw ang naging saksi sa kanilang pagbabalik. Bagaman malungkot ang kanilang puso, ang kalyeng patungo sa mansyon ay tila may bagong sigla. May kapayapaan sa kanilang dibdib nang makita nila ang kanilang tahanan. Ngunit ang kapayapaan na ito ay agad na palitan ng pagtataka nang marating nila ang mansyon. Ang dating naglalakihang pinto na nagbibigay ng marangal na pagbati ay wala na. Tanging mga bakas na lamang ng kahoy ang kanilang nakikita. Parang isang nilalang na binakbak ang dibdib. Ang mga hagdan na dati marahan nilang inaakyat ay puro putol na at hindi na maakyat. Tila isang luma at napabayaan na gusali. Ang hardin na dating puno ng mga buhay at nakukulay na bulaklak na nagsasayawan sa hangin ay ngayon isang malungkot na larawan ng pagkasira. Ang mga talulot ng rosas na dating nag-aanyaya ng mga halik ay ngayon tuyo at kulay lupa. Wala nang buhay, parang isang kaluluwang naghihingalo. Halos ang buong mansyon ay nagdurusa sa matinding pinsala. May mga haligi na parang nilapa ng halimaw. May mga dingding na puro bangas. Para silang sumabak sa isang malagim na pakikidigma. Ang tahimik na mansyon ay ngayon isang tahimik na saksi sa isang bangungot na nanatili sa kanyang pader at sa kanyang kaluluwa. Itong mansyon na dati simbolo ng kasaganahan at kapayapaan ay ngayon nagpapakita ng kalungkutan at pagkasira. Tila isang sugatang hayop na naghihintay ng kanyang huling hininga. Antonio, ano kaya nangyari sa Don Antonia? Huwag kang mag-alala. Hanapin natin sila. Mag-uli-uli muna tayo at umanap na maaari nating magamit. Sa tingin mo ayos lang ba sila? Hindi ko rin alam eh. Sa ngayon, manalangin na lang muna tayo sa Diyos na sana ligtas sila sa kapahamakan. Mukhang wala sila dito. Niwala kahit ang tsinelas ni Don Francisco na lagi nakakalat at tinatangay ng munti nilang aso. Kung ganun, wala tayong mapapala sa lugar na to. Marahil may naisip ka bang ibang lugar na madalas nilang puntahan? Wala akong ibang maisip kundi yung karinderya kung saan nagkakilala ang Don Antonia. Sige, tuloy mo. Anong meron sa karinderyang yon? Sa totoo lang, ipinagkasundo ang Donya kay Don Franco. Ayaw ng Donya sa kanya sapagkat isa itong malupit na amo. Sa katunayan, si Don Francisco mismo ang humingi ng kamay ni Doña Relina. Nahulog raw ito sa angking kagandahan ng Donya. Hindi naging maganda ang kanilang pagsasama ngunit para sa kanilang anak, tiniis nila ang isa't isa. Ayaw na ayaw ni Don Franco na pumupunta si Doña Relina sa karinderya sapagkat iniisip niyang nanlalalaki ito. Ngunit ang katotohanan, mahal lang talaga ng Donya ang karinderyang ipinamana sa kanya ng kanyang ina. Mas naging malala ang pagtrato ng Don sa ating Donya hanggang umabot sa sakitan at madalas na ikinukulong niya ito sa isang piitan. Ngunit kahit ganoon mahal na mahal ni Don Franco ang Donya. Asan ka naman nakakita ng pagmamahal na nakakasakal? Hindi pagmamahal ang nararamdaman ni Don Franco sa Donya. Baka takot lang yun na makuha siya ng ibang tao. Marahil ay tama ka nga. Pero hindi na yan mahalaga. Nandito na tayo sa ganitong punto. Hindi na natin maisasalba ang mga bagay na nakatalagang mangyari. Ano? Tara na. Halina't pumunta na tayo ng karinderya. Sumunod sa kanilang napagkasunduan, tumungo ang dalawa sa karinderya. Hindi tulad ng nakasanayan, ang dating buhay at masiglang karinderya
ay ngayoy tila isang anino na lamang ng nakaraan, gaya ng sinapit ng monsoon. Ito ay nagmistulang isang guho, sira-sira ang mga dingding at halos hindi na makilala ang dating anyo. Ang mga bakas ng galit at paninira ay malinaw na nakikita. Nagpapatunay na marahil ay sinugod din ito ng mga kabaryo. Sa kabila ng mga sikreto at walang katiyakang naghihintay sa kanila, naglakas loob ang dalawa na pasukin ang karinderya. Ang mga pinto ay nagngangalit sa bawat pagbukas, tila nagbabadya ng nakatagong misteryo. Sigurado ka ba, Antonio? Mukhang wala namang taong nandito eh. Marahil libutin muna natin ang buong karinderya. Sige, gawin natin yan. Maghiwalay tayo ng daanan. Nang sa gayon ay mabilis ang ating paghahanap. Teka, saan ako tutungo? Sabay na tayong pumasok ng kusina. Ako magbabantay sa bungad upang maging alerto ako sa panganib. Ikaw naman, siguro suyuin mo na lang ang impakan at tawagin mo na lang ako sa oras na may mapansin kang kakaiba. Kung yan ang nais mo, sige, gagawin ko. Sa simula, ang karinderya ay tila walang kakaiba. Ang mga mesa at upuan ay nakakalat. Ngunit nang pumasok sila sa kaloob-looban ng kusina, tila may kakaibang aura. Ang hangin ay naging mas mabigat, puno ng mga hindi masabing damdamin. Sa mga oras ding yun, naghiwalay ang dalawa. Nagpasya, nagalugarin ang karinderya ng masinsinan. Si Cynthia ay tumungo sa imbakan, isang madilim na sulok na puno ng mga garapon at kagamitan. Samantala si Antonio ay pumunta sa mga lutuan, kung saan nakasalansan ang mga kaldero at kawali. Sa una wala namang mali, ang mga gamit ay nagkalat lamang. Tila iniwang basta-basta, ngunit nang buklatin ni Cynthia ang isang kapiraso ng marungis na damit na nakataklob sa isang garapon, isang malakas at nakakakilabot na sigaw ang bumalot sa katahimikan ng karinderya. Ang kanyang tinig ay naglalaman ng pagkabigla, takot at labis na pagkabahala na agad namang nagpaalerto kay Antonio. Sa gitna ng madilim at maamoy na silid, nakahanay ang mga garapon. Hindi mga ordinaryong garapon. Sa loob ng isang garapon, lumulutang ang isang mata na tila mula sa yumaong tao. Nakatitig sa kawalan. Hindi lang yun. Sa tabi nito, andyan ang iba pang mga garapon. Bawat isa'y may nakakapangilabot na laman. Isang daliri na may singsing na ginto. Isang kapilas ng tenga. Mga kuko na pinagkaitan ng paglaki. Subalit ang higit pa sa mga garapon ay ang mga nakakalat na bituka. Parang mga ahas na nakaratay sa sahig. Ang amoy ng dugo ay sadyang bumabalot sa hangin. Nagpapabigat sa dibdib ni Cynthia. Napagtanto niya na ang mga hinala ng mga taga-baryo ay tama. Ang donya, ang matagal na nilang kinatatakutan na aswang. Antonio! Antonio! Oh, anong nangyari? Anong nangyari sa'yo, Cynthia? Nandiyan ba yung aswang? Mata? Si Donya. Si Donya Raylina ang aswang. Totoo ang hinala. Oo, Antonio. Tama nga mga taga-baryo. Hindi pa rin matanggap ng dalawa ang biglang revelasyon. Ang bawat piraso ng impormasyon ay tila isang palaisipan na nagtutulak sa kanila na mas malalim pang maghanap. Hindi nila kayang baliwalain ang bigat ng kanilang natuklasan. Mas tumindi ang kanilang pagnanais na alamin ang buong katotohanan. Sa gitna ng lumalalang tensyon, nagpasya si Cynthia na lumabas muna ng karinderya. Kailangan niya ng sariwang hangin upang maibsan ang naguguluhang isip at makapag-isip ng malinaw. Umaasa siya na ang katahimikan ng paligid ay makakatulong na pakalmahin ang kanyang nababagabag na damdamin. Samantalang si Antonio ay naiwan sa loob ng karinderya. Sa labas napadpad si Cynthia sa isang malaking bato na tila ba isang matandang bantay ng lugar. Dito niya piniling umupo. Hinayaan ng malamig na hangin na haplusin ang kanyang mukha.
Ipinikit niya ang kanyang mga mata. Pilit na inaalis ang mga gulo sa kanyang isipan. Ngunit sa gitna ng kanyang pagmumuni-muni, isang pamilyar na figura ang umagaw ng kanyang pansin. Isang batang lalaki, ang kanyang nakababatang kapatid na si Sito, ang dahan-dahang lumapit sa kanya. Walang imik itong nakatayo sa kanyang harapan. Ang kanyang maliit na kamay ay biglang humawak sa kamay ni Cynthia at dahan-dahan niyang hinigit si Cynthia tungo sa karinderya. Sa pagpasok, agad nitong tinuro ang isang pintuan na malapit sa kinauupuan ni Antonio. Hindi man nagsalita si Sito, ang kanyang mga mata ay may pinapahiwatig. Isang kailangan na dapat nilang malaman. Ang katahimikan ng bata ay nagbigay ng mas malaking misteryo sa kanila. Ano ang nasa likod ng pintuan? Bakit nito gustong ipaalam ni Sito sa kanila? Teka, bakit mo ko dinala dito, Sito? Ate, katukin mo po ang pintuan ng 3 beses. Bakit? Ano meron dyan? Cynthia, sino kausap mo dyan? Sino pa ba? Si Sito ang kausap ko. Itinuturo niya ang pintuan sa likod mo. Sito? Wala ka namang kausap Wala dito ang kapatid mo. Pero sino itong batang nasa tabi ko? Bata? Wala namang bata sa katabi mo. Meron nga, maniwala ka. Pero kanina nandito lang siya eh. Itinuturo niya pa nga yung pinto at sinasabing katukin ko daw ito ng 3 beses. Nalilito ka lang, Cynthia. Baka dahil sa pagod din. Sariwa pa rin sa isipan ni Cynthia ang kanyang nakita. Isang pangyayaring nagpumilit sa kanya na kumilos at magpatunay. Hindi siya nagpatinag sa pag-aalinlangan ni Antonio. Bagkus ay buong tapang niyang iginiit ang kanyang nasaksihan. Wala nang nagawa si Antonio kundi ang sumunod na lamang. Magkasama silang tumungo sa pintuan, isang pintuang hindi pangkaraniwang anyo. Sa kanilang pagkatok, isang kakaibang gulat ang bumalot sa kanila nang ito'y dahan-dahang bumukas na parang may sariling buhay. Hindi dahil sa kanilang pagkatok kundi dahil sa isang lihim na mekanismo. Sa likod ng pintuan, bumungad ang isang hagdanan, hindi karaniwan at tila gawa sa matigas na bato. Mabagal at maingat silang bumaba. Nang makarating sa dulo, nagulat sila sa kanilang nasaksihan. Halos naliligo ang buong silid sa mga papel, litrato at sulat. Nagkalat ang mga ito sa maruming sahig. Napapikit si Cynthia at Antonio sa alikabok na sumalubong sa kanila. Pinulot nila ang mga litrato na naglalaman ng mga figura ng mga Ignacio, mga litrato ni Doña Relita at Francisco. Nang sila'y magpatuloy sa kanilang paghahanap, natagpuan nila ang mga sulat. Sila ay mga liham na isinulat ni Doña Relita para kay Don Franco. Mga salita ng pagmamahal, pananabik at marahil mga hinaing na hindi nasabi sa iba. Patuloy nilang pinulot ang mga papel upang magkasama-sama ang mga piraso ng palaisipan sa nais nilang malaman. Mahal na mahal kita, Franco. Anong ibig sabihin nito? Hindi ba siya ang aswang? O irog ko. Nais ko nang halikan ang iyong labi at pisngi. Sana'y muli tayong magkita. Paano mo ko nagawang lokohin? Hindi pa ba ako sapat? Gayong ginawa ko naman ang lahat. Teka, nalilito ako, Cynthia. Anong ibig sabihin ng mga to? Hindi ko sinasadya. Mahal kong Relina. Sana'y mapatawad mo ang lalaking ito, aking irog. Patawad, mahal ko. Ito ang kwintas na ipinamana sa akin ng aking yumaong ina. Ito'y agimat ang nag-aadya sa lahat ng masama. Sana'y iyong magustuhan, irog ko. Ano ba talaga nangyayari? Sino ang tunay na aswang? Nanganganib si Don Franco. Kailangan nating bumalik sa mansyon. Nandun sila. Nasisiguro ko yun.
Nang makarating sina Cynthia at Antonio sa malapad na tarangkahan ng mansyon, parang huminto ang paghinga nila dahil sa tensyong bumalot sa paligid. Hindi pa sila nakakapasok ng lubusan ay narinig na nila ang mga nakakakilabot na ungol at sigaw mula sa loob. Nagpalitan sila ng tingin at dahan-dahang pumasok. Sa mismong sala ng mansyon, bumulala sa kanilang paningin ang isang eksenang nakakapanindig balahibo. Nakita nila si Doña Raylina na parang isang hayop na nagwawala sa gitna ng malawak na espasyo. Ang kanyang buhok ay gulo-gulo. Mga mata ay nagniningning sa galit at pagkabaliw. At ang kanyang mga kamay ay desperadong kinakamot ang likod ni Don Franco. Ngunit higit sa nakakagimbal ang reaksyon ni Don Franco. Nakatayo lamang siya, parang isang estatwa. Hindi man lamang gumagalaw o nagpapahiwatig ng pagpapahirap. Ang kanyang katawan ay tila naging malambot na manikin. Hindi tumutugon sa mga kuko ng kanyang asawa. Tanging ang kanyang mukha ang nagbibigay ng kakaibang ekspresyon. Isang kombinasyon ng pagdurusa at kawalan ng pag-asa. Parang kinain na siya ng sarili niyang pagtitiis. Sa kasagsagan ng kaguluhan, napansin ng mga nanlilisik na mga mata ni Donya sina Cynthia at Antonio. Ang kanyang mga mata ay huminto sa kanilang pagwawala at bumaling sa dalawa. Nang magtama ang mga mata nila ni Cynthia, naramdaman ni Cynthia ang nagbabadyang panganib. Doon walang pag-aalinlangan ay kumaripas na sila ni Antonio ng takbo patungo sa labasan ng mansyon, habang ang mga sigaw ni Doña Raylina ay sumisigaw sa kanilang mga likuran. Ang tanawin na kanilang nakita ay nakaukit sa kanilang mga isipan. Isang alaala na malamang hindi nila makakalimutan. Papatayin ko kayong dalawa! Papatayin ko kayong dalawa! Takot na ako, Antonio. Ano ka ba? Paano kung dito na tayo mamamatay? Huwag kang mag-alala, nandito lang ako. Tama na, Satsat. Wala na kayong matatakbuhan. Nasa dulo na kayo ng mansyon at wala na kayong takas. Ano na tayo, Antonio? Mamamatay na ba tayo? Hindi ako hayaang mangyari yun sa atin. Sige na, lumikod ka na, Cynthia. Ako na bahala rito. At ano naman ang magagawa mo? Wala kang magagawa. Pasensya na, mahal ko. Tumakbo na kayo. Dadalhin ko kayo sa labas ng baryo. Pumunta kayo ng Maynila. Kaya ko ang sarili ko. Hindi ang Donya ang dapat katakutan. Ano ang ibig niyo sabihin? Hindi ang Donya ang aswang. Walang iba kundi si Francisco. Si Francisco? Siya ho ang aswang? Kailangan nyo nang magmadali. Kailangan nyo nang makaalis rito. Ano pong ibig niyo sabihin? Hindi ba si Doña Raylina ang aswang? Yung mga nakita namin sa karinderya, yung mga garapon. Wala tayo sa oras para magkwento. Kailangan nyo nang lumisan. Ipaintindi niyo sa akin. Putang ina! Tama na! Tama na, Antonio! Huwag kang mangialam dito, Cynthia! Simula nung bumalik si Francisco nang wala sa wisyo, doon nagsimula lahat. Nahuli namin siyang kumakain ng laman loob ng mga tauhan namin. Una ay isang katulong lang, ngunit unti-unti na siyang lumalala. Nawala na rin sa wisyo ang Donya. Kinakain na siya ng mga karumal-dumal na pangyayari sa pamilya ko. Ano yung nangyari nung hinahanap natin ng Donya? Ano to, lahat to gawa-gawa niyo lang din? Masisisi mo ba ako? Masisisi mo ba ako bilang isang ama? Oo, si Canora ang nakahuli sa tunay na anyo ni Francisco. Kaya pinatay ko siya. Ngunit kasalanan ko bang mahalin ang aking mag-ina? Alam kong mali. Ngunit para sa pamilya ko, gagawin ko ang lahat. Tama na. Nandito na siya. Umalis na kayo. Napakabilis ng mga pangyayari. Tila isang madilim na panaginip na biglang sumulpot sa gitna ng tahimik na gabi. Ang mga salita ni Don Franco na dating parang mga hamon lamang ay nagkaroon ng nakakatakot na katotohanan.
Naroon na nga si Francisco, hindi na isang mortal kundi isang nilalang na lumulutang sa ere. Ang kanyang katawan ay tila nag-aanyong aswang sa dilim. Wala nang pagdadalawang isip. Isang iglap lamang ay sumugod dito sa kinaroroonan ni Don Franco. Ang matulis at mapanganib na kamay ng nilalang ay bumaon. Parang kidlat sa dibdib ng kawawang Don. Ang dugo, mainit at malapot, ay sumirit mula sa sugat. Dumaloy sa bibig ni Don Franco habang ang mga mata nito ay nangungulila sa takot at pagkabigla. Sa huling hibla ng kanyang lakas, inabot niya ang punyal, ang huling sandata na maaari niyang maipamana kay Antonio. Ang sandali ay puno ng hapdi, takot at pangamba. Cynthia, humihingi ako ng tawad. Hindi ko sinasadyang patayin si Sito. At Antonio, para sa akin, patayin mo si Francisco gamit ang punyal na ito. Pakawalan mo ang minamahal kong anak. Tuluyan ang nalagutan ng hininga ang Don at sa puntong yon, ang dalawang magkasama ay tinakasan ang lokasyon nang wala ng pag-aalinlangan. Desperado silang tumakbo na nagbunga sa isang krisis kung saan kinailangan ni Antonio na harapin si Franco sa isang marahas na kumprontasyon. Sa unang yugto ng kanilang sagupaan, walang pagkakataon si Antonio na makasaksak ng punyal dahil sa mga malalakas na atake ni Francisco na tila isang nanggagalit na hayop. Bawat pag-atake ni Francisco ay nagpapalipad sa katawan ni Antonio na nagpapahirap sa kanyang maiposisyon ang sarili para sa isang epektibong paraan. Ngunit sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang alabok ng pag-asa ang sumilay. Si Cynthia ay biglang naalala ang agimat na kanyang ibinulsa kanina sa karinderya. Isang maliit na bagay na nagbibigay sa kanya ng isang di inaasahang pag-asa. Sa isang kilos ng desperasyon, inihagis niya ang agimat kay Francisco at sa isang maswerteng pagkakataon, sumapol ito sa kanyang katawan. Bilis, Antonio! Saksakin mo na ng punyal! Saksakin mo siya sa may bandang puso! Umanda kang aswang ka! Katapusan mo na! Huwag mong taasan ang iyong abog dahil sa kamay ko, tatapusin kita ng isang iglap. Raya! Elena, nakain na tayo ng hapunan. Nasa labas pala ang dalawang batang yun, naglalaro. Sige, mamaya tatawagin ko. Salamat, Antonio. Salamat sa lahat. Alam mo, hindi ko inaakala na sa kabila ng lahat, aabot tayo sa ganitong punto. Alam mong mahal kita, Cynthia, kaya lahat ng yun, wala lang. Basta, kasama kita ngayon. Mahal din kita. Nang binabasa ko po ang tala-arawang ito, unti-unting pumatak ang aking mga luha. Hindi lang kasi takot at kilabot ang aking nadama. Naawa rin ako sa sinapit ni Don Franco at Doña Raylina. Sa dami siguro ng aking mga nabasa tungkol sa kakatakutan, ito ang tumatak sa akin ng lubusan. Siguro nga ito ang tunay na nagpabago sa aking perspektibo ukol sa mga aswang. Marahil sila nga ay hindi gawa-gawa lamang at sila ay nandito sa mundo kasama natin. Isko! Kuya, sa wakas naman at nakauwi ka na! Oh, naku, Bunsoy, binata ka na talaga. Parang kailan lang eh. Kaya pa kitang buhat-buhatin ngayon. Baka ikaw nang bumuhat sa akin. Eh kuya, hindi na ako bata. 20 anyos na ako. Teka, si Ate Maris ba? Ate, kumusta ang biyahe? Matagal po, no? Isko, namiss kita. Oo nga, medyo matagal. Pero ayos naman ang biyahe namin. Oh, kumusta ka naman dito? Eto, nakikituloy muna kay tita. Habang pauwi kayo. Buti na lang talaga't nakarating na kayo. Aba, Isko, may hindi ka pa binabati sa amin. Ha? Eh, tatalawa lang naman kayo, kuya. Tatlo kaya kami. Nandito pa siya sa loob.
Isko, ipinakikilala ko sa iyo ang pinakauna mong pamangkin. Ha? Ate, buntis ka? Oo, 3 buwan na. Aba, ang galing naman! Nako, sigurado ako magugustuhan ninyo tsaka ng sanggol sa sinapupunan mo dito. Tahimik dito, walang gulo. Malinis ang hangin at mababait ang mga tao. Mas simple kaysa Maynila. Oh, narinig mo yon? Ha, Maris? Sabi ko na nga, babe, magugustuhan mo dito. Magandang araw po, Miss Ligaya. Ako si Ramon. 61 taong gulang. Ang panganay na anak ni Maris at Tonyo. Ang kwentong ito ay iniwan sa akin ng aking ina at ngayon, ibabahagi ko ito sa inyo. Tungkol ito sa aking noong buntis na ina, isang maliit na baryo sa Leyte at isang matandang babae. Noong 1964, nagkakilala sina nanay at tatay sa Maynila habang nag-aaral sa kolehiyo. Si tatay, taga-baryo sa Leyte. Si nanay, sanay sa lungsod, mahinhin, tahimik at hindi nakagisnan ang buhay sa probinsya. Nagsama sila sa Maynila pero nang pumanaw si Lola, kinailangang bumalik si tatay sa Leyte para asikasuhin ang lumang bahay at ang bunsong kapatid niyang si Isko. Sakto naman na bago umalis, nalaman nila ang balita na buntis ang aking nanay. Maganda ito sa pamilya natin. Tahimik, sariwa ang hangin. Pwede tayo magsimula ng maayos. Ang layo nito sa Maynila. Parang tahimik dito masyado. Yan ang gusto natin, di ba? At dito rin tayo magpapakasal. Sa simbahan kung saan kinasal ang mga magulang ko. Pagkatapos mong manganak, doon natin paplanuhin ang ating kasal. Ayoko naman isipin na dalaga ka pa rin magpapalaki ng ating anak. Pangako ko sa iyo, Maris, nakaipon lang ako ng konti para sa magiging kasal natin. Ate, ito yung kahoy na pinahanda ni Kuya Panggatong. Saan mo gustong ilagay? Diyan na lang, Isko. Salamat ha. Aba ate, aga mo namang gumising. Dapat din nagpapahinga ka. Wala rin naman akong magawa kung maiga lang ako buong araw. Kailangan kong may gawin para hindi ako mabagot. Pero ate, huwag mong sagarin ang sarili mo. Lalo na't may dinadala ka. Baka mapagod kayo ng pamangkin ko. Hindi naman sa ganon, Isko. Nagpapakabisi lang ako kasi para malibang lang ako. Sa totoo lang, naninibago pa rin ako dito sa probinsya. Para bang nasa ibang mundo ako. Naiintindihan ko ate. Ang laki ng pagbabago nito para sa'yo. Salamat, Isko. Alam mo, minsan pakiramdam ko nakakulong lang ako sa loob ng bahay. Parang ang hirap makisalamuha. Lalo na't hindi ko pa kilala ang mga tao dito. Alam mo ate, baka makakatulong kung lalabas ka ng mas madalas. Kung gusto mo sumama sa akin sa palengke sa umaga. Maganda rin siguro makilala mo yung mga kapitbahay natin. Iniisip ko nga yan, pero parang nakakatakot. Baka hindi nila ako tanggapin. At saka alam mo naman na mahiyain ako. Ate, huwag kang mag-alala. Mababait ang mga tao dito. Konting pakilala lang. Sigurado ako magiging magaan ang pakiramdam mo. At kung gusto mo, samahan pa kita. Kahit mahirap, sinubukan ni nanay na makisalamuha. Si tatay, kahit abala sa trabaho sa munisipyo, ay gumagawa ng paraan upang ipakilala siya sa mga kapitbahay. Si Tito Isko naman, sa kanyang masayahin at maalagaing paraan, sinigurong hindi mag-isa si nanay sa bahay. Sa kanilang tulong at sa tiyaga ni nanay, unti-unti niyang nakasanayan ang buhay sa baryo. Ang buhay sa baryo ay tahimik at simple. Ang tunog ng kuliglig tuwing gabi, ang amoy ng sariwang hangin at ang tanawin ng mga palayan at bundok ay ibang-iba sa maingay at magulo niyang kinalakhan sa Maynila. Pero dahil sa pagpupursigi, kinalaunan ay nasanay na siya.
Sa umaga, sinimulan niyang maglakad-lakad sa paligid, bumati sa mga kapitbahay at magpunta sa palengke kasama si Tiyo Isko. Sa hapon, dumadalo siya sa simbahan at nakikipag-usap sa ilang kababaihan ng baryo. Dahan-dahan ang katahimikan ng baryo na dati purong nakabibingi, naging isang pamilyar at nakagagaan na bahagi ng kanyang buhay. Sa palengke, ipinakilala si Nanay kay Aling Karing, ang palakwento at masayahing tindera ng isda. Si Aling Karing ang itinuturing na tagapagbalita ng baryo. Kung gusto mong malaman ang tungkol sa kahit sino, siya ang lalapitan. At ng isang umaga, kasama ni Tito Isko ang nanay na namimili sa pwesto ni Aling Karing. Eto na nga. Alam mo ba, Isko? Nahuli daw ni Aling Bebang yung asawa niya sa may ilog kagabi. Aba, nakaakbay pa sa dalagang yun na taga-kabilang baryo. Maniwala ka bang ang palusot daw ay sinamahan lang daw niya yung dalaga para mangisda? Totoo ba, Aling Karing? Di ba matagal na nilang sinasabi na may ginagawang kalokohan yung mister niya? Oo, pero iba na to, Isko. Nahuli sa akto. Alam mo naman si Aling Bebang, hindi yan basta magpapahuli. Sinugo daw, nagkasigawan pa. Kung andun ka lang, nako, baka siguro ay parang pelikula ni Nida Blanca. Ay, grabe naman. Ano raw nangyari pagkatapos? Syempre nagtakbuhan ng mga tao, nagtatawag na ng bantay bayan. Ang swerte lang nung lalaki at hindi napukpok ng batya ni Aling Bebang. Magandang umaga po. Ay, magandang umaga din, Iha. Ikaw talaga, Isko, ha? Hindi mo man lang sinabing kasama mo palang ate mo, si Maris. Ay, naku, teka nga, makalapit at matingnan ang tiyan mo. Ganyan-ganyan lahat ang tindera naming mga kasalubong. Umakahawak sa tiyan ni Ate Maris, parang bolang kristal. Swerte kasing hawakan ng tiyan ng buntis. Pero Maris, huwag mong papahawak yan kahit kanino lang, ha? Naku, baka mabati ang anak mo. O siya, anong hanap mo ngayon? Pwedeng paabot ng bangus, Aling Karing? Nako, swerte mo. Bagong huli lang to kaninang madaling araw. Heto, tignan mo. Ang ganda ng laman, sariwa. Kaya nga si Aling Bebang, siguradong hindi to ipupukpok sa asawa niya. Sayang. Habang nagkukwentuhan sina Tito Isko at Aling Karing, ang nanay ay nakangiti lang. Paminsan-minsang sumasali sa usapan. Ngunit bigla niyang naramdaman ang pagbabago sa hangin. Sa gitna ng maingay na palengke, may isang tunog na nakatawag sa kanyang pansin. Ang tunog ng tungkod na kahoy na tumatama sa sahig. Doon unang nakita ng nanay ang matandang babae. Sa una, parang anino lang sa di kalayuan, nakayuko habang dahan-dahang naglalakad. Mahaba ang buhok ng matanda, parang sapot na nakalugay sa harap ng mukha nito. Suot nito ang isang kupas na balabal. Ang bawat hakbang ay tila mas mabagal kaysa sa paligid, kaya't ang mga galaw nito ay kapansin-pansin. Habang papalapit ito, mas lalong lumalakas ang tunog ng tungkod. Ang presensya ng matanda ay tila nagpapabigat sa hangin ng buong palengke. Sa kabila ng ingay sa paligid, parang tahimik ang bawat dinaraanan nito. Hindi maialis ni nanay ang tingin sa matandang papalapit. Kahit hindi niya maintindihan kung bakit, may kung anong kakaibang kaba ang pumuno sa kanyang dibdib. Ang presensya nito ay parang nagpapabigat sa paligid, tulad ng isang ulap na hindi maalis. Nang tumigil ang matanda sa pwesto ni Aling Karing, agad napansin ni nanay ang pagbabago sa kilos ng tindera. Si Aling Karing, na kanina'y masigla at madaldal, biglang naging tahimik.
Nanatili siyang magalang, nakangiti pa rin, pero iba ang kilos. Hindi na siya tumitingin ng diretsyo at parang iwas na iwas ang kanyang mga mata. Magandang umaga po, Manang Minda. Yung karaniwan, Aling Karing. Sa malapitan ay nakita ni Nanay ang malasapot na buhok ng matanda na parang hindi na nasuklay ng matagal. Ang balat nito ay kulubot at kapansin-pansin ang kwintas na nakasabit sa leeg nito. Isang agimat na gawa sa lumang bakal ang nakalawit. May nakaukit na mga simbolo at sulat na hindi maintindihan. Tahimik si Aling Karing habang abala sa pagkuha ng ilang galunggong mula sa banyera. Dahan-dahan niyang inilagay ang mga laman loob ng isda sa isang supot. Iniwas ang tingin kay Manang Minda. May masangsang na amoy, hindi ito ang karaniwang lansa ng palengke. Ay umaalingasaw at mabigat. Parang bulok na isda na iniwan ng matagal. Pilit niyang nilalabanan ang pagduduwal habang ang amoy ay tila humahalo sa hangin sa paligid. Narito na po, Manang Minda. Salamat, Aling Karing. Bago umalis si Manang Minda, ay bigla siyang huminto at lumingon. Dahan-dahang inilapit ng matanda ang kanyang kamay at ipinatong sa tiyan ni Nanay. Isang malamig na kilabot ang gumapang sa buong katawan ng aking nanay at naramdaman niya ang biglaang pagdalaw ko sa kanyang sinapupunan. Magiging malakas at malusog ang iyong anak. Ang boses niya'y mabagal, ngunit tila puno ng kung anong sikreto na hindi mawari ni Nanay. Nang umalis si Manang Minda, napansin ni Nanay ang buntong hininga na ginawa mula kay Aling Karing, na agad siyang tiningnan ng may pag-aalala. Ay, Jesus me. Buti na lang at umalis na siya. Naku, Maris, alam mo ba kung sino yung matanda? Yung si Manang Minda. Madalang mong makikita yan dito sa baryo. Kadalasan nagkukulong lang siya sa lumang kubo niya sa tabi ng ilog. Ah, ganun po ba? Mukha naman po siyang mabait. Siguro matanda na lang talaga siya. Huwag kang magpapakakampante, iha. Maraming kwento tungkol sa kanya. May nagsasabi na may kakaiba sa kanya, na isa siyang mangkukulam. Dapat kang magpa-orasyon sa albularyo. Mahirap na. Lalo na't hinawakan niyang tiyan mo. Ay, baka naman chismis lang yan, Aling Karing. Mukha lang siguro siyang matanda na hindi na nasa tamang isip. Ate, pakinggan mo si Aling Karing. Hindi ito basta-bastang kwento. Walang mawawala kung dadaan tayo sa albularyo. Nanatiling tahimik si Nanay. Hindi sigurado kung paniniwalaan ang mga sinabi ni Aling Karing at ni Iskop. Pero sa huli, tinapos nila ang kanilang pamimili at nagpaalam sa tindera. Ay ate, sandali lang. Nakalimutan ko. Kailangan ko pang bumili ng gata. Sige, mauna ka na pauwi. Ang init na eh. Baka mapagod ka pa. Hahabol na lang ako. Okay, sige, Isko. Ingat ka, ha? Tahimik na naglalakad pa uwi si Nanay. Iniisip pa rin ang kakaibang nangyari sa palengke. Ngunit habang naglalakad, may isang bagay sa gilid ng daan ang kumislap at nakuha ang kanyang atensyon. Yumuko siya at pinulot ito. Ang bagay na yon ay isang kwintas. Ang parehong kwintas na nakita niya sa leeg ni Manang Minda. Isang agimat na gawa sa lumang bakal, may mga ukit na simbolo at sulat na hindi niya maintindihan. Parang may sariling bigat ito, malamig sa kanyang palad at tila nag-iiwan ng kakaibang pakiramdam. Inikot ni Nanay ang kanyang tingin at sa di kalayuan
nakita niya ang kuba at nakayukong figura ni Manang Minda. Dahan-dahang naglalakad palayo. Tinawag niya ito. Manang! Manang Minda! Sandali lang! Nahulog niyo po ito! Ngunit hindi tumigil o lumingon ang matanda. Parang hindi niya narinig si nanay. Sinubukan niyang habulin ito, ngunit kahit anong bilis ng kanyang hakbang, tila palaging may pagitan sa kanila. Ang matanda ay patuloy sa kanyang mabagal na lakad, ngunit hindi siya maabutan ni nanay. Sa dulo ng masukal na daan, natagpuan ni nanay ang sarili niya sa tabi ng ilog. Halos walang bakas ng ibang tao sa daan. Pawang damo at ligaw na halaman ang bumalot sa paligid. Sa bawat hakbang, unti-unting lumalakas ang amoy ng bulok na isda. Diyos ko! Anong lugar to? Nang marating niya ang kubo, napansin niyang halos gumuho na ito sa kalumaan. Ang mga dingding ay natatakpan ng lumot at ang bubong ay bahagyang nakalaylay. Sa tabi nito, may isang malaking puno at sa ilalim ay isang lutuan, isang itim na kawa na nakapatong sa hukay. Tila hindi pa natatanggal ang mga bahid ng sunog sa paligid nito. Sino bang titira sa ganitong klaseng lugar? Napalunok siya. Delikado. Yan ang unang pumasok sa isip niya. Ang lugar ay tila pinabayaan na ng panahon. Ngunit may kakaibang pakiramdam na parang may nagmamasid sa kanya. Pero sa halip na umatras, unti-unti siyang lumapit. Manang Minda? Bago pa man niya mabuksan ang bibig, napansin niya ang siwang sa bintana. Bahagya itong nakabukas at nang silipin niya ang loob, napasinghap siya. Ang kubo ay magulo, lumang estante na puno ng bote ng kape. Bawat isa'y may lamang halaman at tuyong dahon. Isang maruming papag, ilang sirang upuan at lamesang puno ng mga bagay na hindi niya maintindihan. Ngunit hindi ito ang pumukaw ng kanyang atensyon. Ano yun? Si Manang Minda, ang bunganga niya'y kalahating nakabukas, puno ng lamang loob ng isda na nakasabit pa habang ngumunguya. Nanlaki ang mata ni nanay sa takot. Hindi niya napigilan ang mapasinghap ng malakas. Napaatras siya ng bahagya. Halos mahulog pabalik sa mga baitang ng hagdan. Umalis na sana siya. Tatakbo na palayo. Ngunit bigla. Oh, bakit ka na pa rito? Nahulog niyo po ang inyong kwintas? Nako, maraming salamat. Buti na lamang at napulot mo. Napakabait mo pa ng bata. Ngumiti ang matanda. Ang dugo ng isda ay patuloy na tumutulo mula sa kanyang bibig. Ang amoy na nabubulok na isda ay mas lalo pang lumakas at sa likod ng lahat ng iyon may tunog ng mga langaw na nagbubulungan sa paligid. Alam niyang hindi na dapat siya sumunod sa matanda, pero ang tunay niyang pagkakamali ay hindi lang ang pagsunod. Ang pinakamalaking pagkakamali niya ay ang tumingin sa mga mata ng matanda. Nang tingnan niya si Manang Minda, nakita niya ang kanyang sariling refleksyon sa itim na mga mata nito. Ngunit ang refleksyon niya ay baligtad. Halos mapatalon si nanay nang marinig ang boses ni Manang Minda mula sa kanyang likuran. Hindi makapagsalita si nanay at sa huli naibulong lamang ang ilang salitang
nagmumula sa kanyang nanginginig na labi. Mauna na po ako, Manang Minda. Kumaripas ng lakad si nanay. Ang kaba sa kanyang dibdib ay parang tangbol. Hindi niya maipaliwanag ang bigat na kanyang nararamdaman. Ngunit isa lang ang alam niya. Kailangan niyang makaalis. Nagmadali siyang bumalik sa kalsada. Ang paay parang hindi dumidikit sa lupa sa kanyang pagmamadali. Nang makarating siya sa bahay, mataas na ang araw sa langit. Sa pintuan, nakita niya ang Tiyo Isko, balisa at naglalakad-lakad ng may halatang kaba. Ate, saan ka nang galing? Kanina pa ako nag-aalala. Napahinto si nanay. Kanina lang ay magkasama sila ni Isko sa palengke. Siguro mga 30 minuto lang ang lumipas. Ngunit nang tumingin siya sa orasan sa dingding, halos hindi siya makapaniwala. Tanghali na. Halos 2 oras ang nawala. Pero sa isip niya, parang ilang sandali lamang ang lumipas. Napansin din niya na basang-basa siya ng pawis. Ang init ng araw ay tila nanunuot na sa kanyang katawan. Ngunit hindi niya maalala na tumigil siya o kahit naramdaman ang oras na dumaan. Ate, naririnig mo ba ako? Saan ka ba galing? Basang-basa ka ng pawis. Naglakad-lakad lang ako, Isko. Siguro nawala ako sa loob ng ilang oras. Ate naman, pinakaba mo ko. Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo. Muntik na akong pumunta kay Kuya Tonyo para humingi ng tulong na hanapin ka. Ay naku ate, buti na lang, nakapagluto na ako. Magpahinga ka muna. Kain tayo pagkatapos. Habang nagsasalita si Tiyo Isko, unti-unti na lamang nawala sa pandinig ni nanay ang kanyang boses. Ang naririnig niya na lamang ay ang tibok ng kanyang sariling puso, ang kaluskos ng kanyang mga sapatos sa sahig at ang paulit-ulit na tanong sa kanyang isipan. Ilang linggo na ang lumipas mula nang makita ni nanay si Manang Minda. Hindi niya ito ikinuwento kahit kanino. Iniisip na baka isa lang itong matandang may sakit sa pag-iisip. Biyernes ng gabi, habang naghahanda ang mga magulang ko na matulog, nag-usap sila. Ay, mahal. Kailangan pala natin ng bagong sangkalan. Baka naman may oras ka bukas pagkatapos ng trabaho makabili ka. Nasabi mo na yan nung isang araw. Nabili ko na po. Ha? Oo. Ganun ba? Yung schedule natin sa check-up sa ospital na... Opo, mahal. Nasabi mo na rin yan. Ayos na. May schedule na tayo sa 1 linggo. Naku, sorry mahal ah. Nasabi ko na pala. Naku, ang napakaganda kong misis. Nagiging ulyanin na yata. Bukas, Sabado na. O saan mo naman gustong pumunta? Di ba simula nang lumipat tayo dito, ay nililibot natin ang buong Leyte? Parang ayokong lumabas bukas, mahal. Mas gusto ko lang manatili dito sa bahay. Sige, ikaw ang bahala. Bukas ako na lang pupunta sa palengke. Lulutuin ko ang paborito mong ulam. Salamat, mahal. Pasensya ka na. Parang ang bilis ko lang mapagod nitong mga nakaraang araw. Walang problema yan, mahal. Basta magpahinga lang kayo ni baby. Baka naman dahil sa pagbubuntis mo. Halika na, matulog na tayo. Noong una, inisip ni nanay na normal lang ang nararamdaman niya. Totoo nga namang mabilis mapagod ang mga buntis. Pero sa mga sumunod na linggo, nagsimulang mangyari ang mas kakaibang bagay. Isang araw, naglalakad si nanay papunta sa isang kwarto ng bahay. Ay, bakit nga ba ako pumasok dito? Oh ate,
Nakuha mo na ba? Ang alin? Yung sinulid at kirayom, ate. Sabi mo, tutulungan mo akong tahiin tong punit ng damit ko. Ay, oo nga pala. Sandali lang ha. Ate, parang palagi mo nakakalimutan ng mga sinasabi mo. Siguro tumatanda ka na, no? Baka naman dahil buntis ako. Parang kasama na yan. Ngunit habang iniisip ni nanay na ang pagkapagod at pagkamakakalimutin ay normal lang, hindi niya napansin na nagsisimula ng magbago ang kanyang paligid at ang mga kakaibang nangyayari ay mas lalong dadalas. Habang naghahanda ng almusal si nanay, napansin niya ang isang kakaibang bagay na nakapatong sa mesa. Tonyo? Tonyo, ano to? Ang alin? Itong mga sanga na nakatali ng pulang sinulid. Sa'yo ba to? Hindi. Baka iniwan ni Isko. Bakit? Baka nga. Pero ilang ganito nang nahanap ko dito sa bahay pati sa labas. Baka naman ginagamit siyang pangsindi ng apoy. Habang tumatagal ay may mga bagay na napapansin si nanay. May ilang pagkakataon ding nawawala at di mahanap ng nanay ang kanyang mga personal na gamit. Isang hapon, habang abala si nanay sa pagbubukas at pagsasara ng mga tokador, tila may hinahanap siya. Ate, anong hinahanap mo? Yung panyo ko, hindi ko makita. Ang alin? Yung lagi mong ginagamit? Di ba lagi mong nilalagay sa tokador? Oo, pero wala dito eh. Binuksan niya ang tokador, ngunit wala roon ang panyo. Minsan pa ay napansin niyang nasa sahig ang suklay niya, malayo sa karaniwang pwesto nito. Dagdag pa dito ang mga bestida niyang nawala mula sa sampayan. Marami ding pagbabago sa bahay. May mga halamang bigla na lamang namamatay, mga kaluskos sa pader, mga ingay at ugong mula sa bubong, at mga di maipaliwanag na mga amoy. May gabing paulit-ulit nilinis ni nanay ang kusina, kahit gabi na at dapat na siya ay nagpapahinga. Mahal, anong oras na? Bakit nandiyan ka pa? Nagkukuskus. Hindi ko kasi matanggal-tanggal tong amoy isda. Kanina ko pa hinuhugasan tong kusina. Pero hindi talaga mawala-wala. Ilang araw ko nang naaamoy yung lansa, pero hindi ko maalis. Naku, mahal. Baka masobrahan ka naman sa pagod. Ipagpabukas mo na yan. May mga gabing hindi makatulog ang nanay. Madaling araw na, pero siya ay gising pa din. Hindi niya alam kung dahil sa malamig na simoy ng hangin o sa hindi maalis-alis na pakiramdam na may kakaibang nangyayari sa paligid. At sa kanya narinig ito, isang mahina, paulit-ulit na pagkamot sa labas. Sa una, inisip niyang baka sangalang ng puno o isang pusa. Pero nang tumagal, narinig niya ang mas mabigat na tunog, parang may bumabangon, gumagapang, paakyat. Ang gasgas sa bato ng unang palapag, ngayon ay nasa kahoy ng pangalawa. Parang may umaakyat sa dingding mismo ng bahay. Tonyo, may naririnig ka ba? Mahal, baka pusa lang yan. Bubutiki. Pero hindi yon pusa at hindi rin iyon butiki. Ngayon, nasa bubong na ito. Napahawak si nanay sa kumot. Pinipilit mapakalma ang sarili. Ang tunog sa itaas, halos hindi marinig. Parang may kung anong gumagalaw, nagmamasid. At saka ito huminto. Tahimik. Hanggang sa muli niyang marinig ang pagdalaw. Ngunit pababa na ito. At isang mahinang tunog ng pagbagsak sa lupa.
Ilang araw ng aligaga at di makatulog ng maayos ang nanay. Minsan dahil sa mga kaluskos, minsan ay dahil sa mga panaginip na ginigising siya. Sakto naman, sa mga sumunod na araw ay pumupunta ng bayan ang aking mga magulang at para sa regular na check-up ng nanay. Oh, ayan Mr. Mrs. Mukhang ang dinadala ni Maris ay lalaki. Narinig mo yan, mahal? Lalaki. Lalaki ang una nating anak. Mukhang malusog na malusog ang sanggol, Mrs. Ayos din naman ang ibang check-up mo. Gayon, na ilang buwan na lang, may nararamdaman ka bang hindi komportable o kakaiba nitong mga nakaraan? Buti na lang natanong niyo, Dok. Medyo nagiging makakalimutin po ako kamakailan. Ang bilis ko rin pong mapagod. Tapos may lumalabas din pong mga pantal at parang maliliit na pulang spot sa braso ko. Baka lagnat bulas lang yan o baka allergy. Minsan, ang katawan na nag-a-adjust pa. Lalo na kung sanay ka pa sa Maynila. Huwag kang mag-alala, normal lang ito. Sa pagkakalimutin naman at mabilis mapagod ay normal talaga yan. Parte talaga yun ng pagbubuntis, Mrs. Mahal, narinig mo ba si Doc? Di ba? Normal lang daw lahat yan. Siguro pag masanay ka na dito, mawawala rin ang mga rashes na yan. Siguro nga. Naku, mahal, lalaki ang magiging anak natin. Magiging mahusay akong ama dyan. Makikita mo. Kaya huwag kang mag-alala at magpahinga ka lang. Habang masaya si tatay at kampante sa sinabi ng doktor, si nanay ay nanatiling tahimik. Sa likod ng kanyang ngiti, may nararamdaman siyang kaba na hindi niya maipaliwanag. Hindi niya na lang sinabi sa doktor, pero madalas na siyang binabangungot. Sa panaginip, halos lahat ay nababalot ng kulay pula, isang matanda, dugo at hindi maipaliwanag na presensya. Magigising na lamang siyang pawisan, hawak-hawak ang kanyang lumalaking tiyan, habang pilit niyang tinatakpan ang pangamba sa kanyang isipan. Siyempre, sa isang maliit na baryo, mabilis kumalat ang balita na lalaki ang magiging anak ng aking mga magulang. May mga bumisita pa nga sa bahay para batiin sila. At sa palengke, tila lahat ng tao ay alam na rin ang balita. Pagdating ni Nanay at Tio Isko sa pwesto ni Aling Karing, sinalubong na sila nito ng ngiti. Naku, ayun ang magiging ina ng isang malusog na lalaki. Nabalitaan niyo rin po pala, Aling Karing. Aba, syempre, walang nakakalusot na balita sa akin. Nagpalitan sila ng magiliw na pagbati. Habang inaayos ni Aling Karing ang mga isdang pinamili ni Nanay, unti-unti nitong ibinaling ang usapan sa ibang paksa. Teka, maiba ako, Maris. Para atang matamlay ka ngayon na. Naku, baka naman masyado kang napapagod, namumutla ka pa. Sinasabi ko nga yan sa kanila, Aling Karing. Pero ayaw nilang makinig. Naku, hindi pwedeng ganito, Ining. Alam mo ba, maraming nagkakasakit dito sa baryo. Yung isa sa mga tricycle driver, saka yung kargador sa pantalan, ako. Tumatalo ng sakit ngayon. Hoy Maris, mag-ingat ka ha, lalo na't buntis ka. Biglang bumaba ang boses ni Aling Karing. Halatang may ibinubulong na tsismis. Pero alam mo ba, sabi ng mga tao, kaya raw maraming nagkakasakit dahil sa manang Minda na yun. Nakikita raw na paikot-ikot sa baryo nitong mga nakaraang linggo. Malamang siya ang gumagawa ng kung ano-ano para magkasakit ang mga tao. Ganun po ba? Ay, maalala ko pala. Di ba hinawakan niyang tiyan mo? Ikaw ba nagpunta ka na sa albularyo?
Sinabihan kita noon, Maris. Oh, hindi pa po, Aling Karing. Naku, dapat nagpunta ka. Mahirap nang magbaka sakali, lalo na't buntis ka. Ang bata sa sinapupunan mo ang importante. Natapos nila ang transaksyon, ngunit ang sinabi ni Aling Karing ay nanatili sa isipan ni Nanay. Sa kanilang paglalakad pa uwi, inulit ni Tio Isko ang suwestyon. Wala namang mawawala, ate, kung pumunta tayo sa albularyo. Mas mabuti nang sigurado. Sige na nga. At sa huli, pumayag si Nanay. Alam niyang kahit anong paliwanag ang ibigay niya, ang kaba sa kanyang dibdib ay hindi basta mawawala. Nang hapon na iyon, nagpasya si Nanay at Tio Isko na bisitahin ang albularyo. Habang naglalakad sila sa makitid na kalye ng baryo, unti-unting bumigat ang pakiramdam ng paligid. Napansin ni Tio Isko ang di mapakaling mga hayop sa kanilang daraanan. Ate, kanina ko pa napapansin. Tahol ng mga aso dito, oh. Baka hindi lang sila sanay sa mga dayo. Nang sa sumunod na sandali, isang pusang tumawid sa harapan nila ang biglang humarap kay Nanay at naglabas ng isang malalim na his. Ang buntot nito nakataas. Ang balahibo'y tumayo na parang may nakita itong hindi dapat makita. Ay, shoo! Shoo! Umalis ka dyan! Umalis din ang pusa matapos ang ilang saglit. Ngunit nanatili ang tensyon sa hangin. Isang malamig na pakiramdam ang gumapang sa batok ni Nanay. Okay ka lang ba, ate? Oo, ayos lang naman ako, Isko. Ngunit kahit anong sabihin niya, hindi maalis sa isipan niya ang kakaibang pakiramdam na lumulukob sa kanila. Hindi ito normal. At ang mas lalong nakapagtataka, hindi kailanman naging ganoon ang reaksyon ng mga hayop sa kanya noon. Tao po! Lumabas ang isang matandang lalaki mula sa loob ng bahay. Siya si Kalando, ang kilalang albularyo ng baryo. Si Kalando ay isang matandang lalaki, may suot na makapal na salamin na para bang kayang basahin ang iniisip mo. Ang kanyang bigote at balbas ay tanda ng kanyang edad. Ano maitutulong ko sa inyo? Magandang hapon po. Ako po si Maris. Pinapunta po kami ni Aling Karing dito. At nais po sana naming humingi ng tulong. Pumasok kayo. Mahirap makipag-usap sa labas. Pumasok sila sa loob ng bahay. Ang loob nito ay puno ng maliliit na imahen ng mga santo, rebulto ng Birheng Maria at iba pang simbolo at anting-anting na hindi pamilyar kay Nanay. Napansin niyang may mga lumang dahon at tuyong ugat na nakasabit sa sulok, kasama ng ilang bote na may lamang likido na tila langis. Umupo sila sa isang luma, ngunit malinis na mesa sa garahe. At bago pa man makapagsalita si Nanay, inunahan na siya ni Kalando. Ilang buwan ka ng buntis? Halos 7 buwan na po. Hinugot ni Kalando ang isang lumang notebook. Ang mga pahina nito ay naninilaw na sa tanda. Parang matagal na niya itong ginagamit. Puno ng sulat kamay at mga guhit na hindi maintindihan ni Nanay. Nagsimula siyang magsulat habang nagtatanong. Kailan ka pa nagsimulang makaramdam ng pagod? Mga 1 buwan na rin po.
Pero akala ko po, normal lang dahil buntis ako. Eh, yung mga bangungot. Binabangungot ka, ate? Minsan lang. Pero madalas, kulay pula lang ang nakikita ko. Parang dugo. Minsan may matanda. Minsan parang may humahawak sa akin. Tapos nagigising akong pawisan. Napabuntong hininga si Kalando. Tumayo at tahimik na lumakad papunta sa loob ng bahay. Ilang saglit pa, bumalik siya dala ang isang kahon. Binuksan niya ito at inilabas ang 3 bagay. Isang kandila, isang palanggana na may tubig, at posporo. Tahimik na sinindihan ni Kalando ang kandila. Bumubulong ng isang malambot na panalangin habang hinahayaang matunaw ang kandila at bumagsak ang kumukulong wax sa tubig. Habang ginagawa niya ito, isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan sa silin. Napakagatlabi si nanay at hindi niya maiwasang kilabutan. Ang balahibo niya sa batok ay tumayo at ang pakiramdam ng panlalamig ay dumaloy sa kanyang katawan. Nakikita ko ang isang matandang babae. Matanda. Payat. May nakalugay na mahabang buhok at may dalang tungkod. Ang kanyang balat ay kulubot at ang kanyang matay madilim. Si Manang Mindayan, hinawakan ka ba niya? Opo, hinawakan niya ang tiyan ko. Maaari ko bang hawakan kung saan kanya hinawakan? Sige po. Dahan-dahang inilagay ni Kalando ang kanyang palad sa tiyan ni nanay sa eksaktong lugar kung saan siya hinawakan ni Manang Minda. Sa mismong sandaling nagtagpo ang kanilang balat, isang matalim na boltahe ng kilabot ang dumaloy sa katawan ni nanay. Nagdilim ang kanyang paningin at sa isang iglap, nakita niya muli ang kanyang bangungot, ang kulay pula na bumabalot sa lahat, ang malalabong anyo ng isang matanda, ang amoy ng dugo. Tila nasa ilalim siya ng isang malalim na tubig, hindi makagalaw, hindi makahinga. Biglang bumitaw si Kalando. Binawi ang kamay nito na parang napapasok. Bumalik ang normal na tanawin, ngunit si nanay ay nanginginig pa rin. Habol ang hininga. Hindi siya nag-iisa sa bangungot na iyon. Maging si Kalando ay nakita. Hindi ito pangkaraniwang sumpa. May gusto siyang gawin sa'yo, Ineng. Napatingin si nanay kay Tio Isko. Ang kanyang kamay, mahigpit na nakahawak sa kanyang tiyan, sa kauna-unahang pagkakataon na pagtanto niyang hindi lang ito mga bangungot o guni-guni. Ano pong dapat kong gawin? Sa tingin ko, namarkahan ka na. Pero kailangan kong makasiguro. Bigyan mo ko ng ilang araw para makapagsaliksik. Habang wala pang linaw, iwasan mong lumabas ng bahay kapag mag-isa ka. Huwag mong pababayaan ang sarili mong mag-isa. Lalo na sa gabi. At pinaka-importante sa lahat, siguraduhin mong walang kakain sa bahay ng pagkain hindi ninyo mismo inihanda. Hindi nagustuhan ni nanay ang tunog ng salitang iyon na markahan. Para bang isang bagay na hindi na mababawi. Napakabigat ni Kalando. Isang babala na hindi dapat baliwalain. Nanatiling tahimik si nanay. Iniisip kung paano ito ipaliliwanag kay tatay. Sa loob-loob niya, gusto niyang maniwala na kaya lang siya inaabot ng takot ay dahil sa kanyang kalagayan, pero hindi niya rin maikakaila na may isang bahagi ng kanyang isipan na nagsasabing hindi lang ito imahinasyon. Oh, saan kayong dalawa galing? Gabi na.
Naglakad-lakad lang kami, mahal. Mahal, teka lang, magluluto lang ako. Bakit pa? May dala na akong ulam eh. Kasi sabi ni Kalando, wag muna tayong kakain ng pagkain na hindi natin mismo inihanda. Kalando? Yung matandang Dr. Kwakwak? Ano namang kalokohan to? Hindi naman sa ganun, mahal. Para lang sigurado. Para sigurado saan? Maris, buntis ka? Hindi ka sinasaniban o sinusumpa ng duwende o kung ano pang iniisip ninyo? Kuya, hindi lang to basta paniniwala. May nangyayari kay ate. Isko, ikaw pa talaga ang nakikisali sa ganito? Alam mo namang wala akong paniniwala sa mga ganyang bagay. Maris, mahal, naninibago ka lang sa buhay dito sa probinsya. Iba ang hangin, iba ang pagkain. Normal lang na makaramdam ka ng kakaiba. Sabi naman ng doktor mo wala ka namang sakit at malusog ang baby. Pero Tonyo, ang mga panaginip ko, ang mga nawawalang gamit, at ang pakiramdam na parang may nakamasid palagi. Mahal, normal lang na medyo matakot. Bagong buhay ito para sa'yo. Pero hindi ibig sabihin may kung anumang sumpa o aswang na gusto kang saktan. Wala nang nasabi si nanay. Hindi niya alam kung paano ipaiintindi kay tatay ang takot na lumulunod sa kanya. Sa huli, nagpasa siyang manahimik. Kinagabihan, matapos silang kumain ng hapunan, tahimik lang si nanay habang nakahiga. Si tatay naman ay mabilis na nakatulog, pero siya gising pa rin. Hindi niya maipaliwanag, pero may bumabagabag sa kanya, isang pakiramdam na hindi siya nag-iisa. Dahan-dahan niyang iginala ang kanyang paningin sa kwarto. Ang madilim na paligid, tila mas malamig kaysa dati. Nang mapatingin siya sa bintana, nanlaki ang kanyang mga mata. Sa labas, sa ilalim ng anino ng puno, may nakatayo. Isang aninong hindi gumagalaw, hindi kumikilos, pero ramdam niya nakatingin ito sa kanya. Mahal, isara mo na ang bintana. Matulog na tayo. Halos hindi nakagalaw si nanay, pero pilit niyang nilalabanan ang pangangatog ng kanyang kamay habang marahan niyang isinara ang bintana. Tumalikod siya mula rito. Pilit na ipinagkikibit balikat ang nakita. Ngunit sa oras na ipinikit niya ang kanyang mga mata, muling binalot ng dilim ang kanyang panaginip. Pareho pa rin ang dati, ang kulay pula na bumabalot sa lahat, ang pakiramdam ng bigat sa kanyang katawan at ang amoy ng dugo na tila nanunuot sa kanyang balat. Ngunit ngayon, may bago. May boses. Malalim, garalgal at pamilyar ang tinig ng matandang babae. Layuan mo ako! Bago siya tuluyang makatakbo, may malamig na kamay na mahigpit na kumapit sa kanyang pulso. Napahinto siya, pilit na pumiglas, ngunit hindi siya makagalaw. Biglang bumukas ang kanyang mga mata. Pagkagising ni nanay, siyang basang-basa ng pawis. Hinahabol ang paghinga. Dahan-dahan siyang bumangon mula sa kama. Pinakakalma ang sarili. Ngunit nang ibaba niya ang tingin, nanlaki ang kanyang mga mata. Sa kanyang pulso, may bahagyang mapulang marka. Eksaktong nasa parehong lugar kung saan siya hinawakan sa kanyang panaginip. Huminga siya ng malalim. Sinubukang iwaksi ang takot sa kanyang dibdib. Tumayo siya at marahang lumakad papunta sa bintana. Napatigil siya. Ang bintanang isinara niya kagabi, bukas na muli.
Matapos mag-ayos ay bumaba na ang nanay para maghanda ng agahan at baon ni tatay. At kahit nakagigising pa lamang ng magkapatid ay ramdam na ng lahat ang tensyon sa bahay. Habang nagluluto si nanay ay narinig niya ang dalawang magkapatid na nagtatalo sa kabilang kwarto. Kuya, hindi mo pwedeng baliwalain ang nararamdaman ni Ate Maris. Hindi ko siya binabaliwala, Isko. Pero hindi rin tama na magpapadala tayo sa takot. Pagod lang to at pagbubuntis. Paano kung mali ka? Hindi ba mas mabuting sigurado tayo? Ayoko lang mawala tayo sa realidad. Dahil sa mga sabi-sabi na kung sinong tindera sa palengke at manggagamot lang. At hindi ko naman lahat iniisang tabi. Yung sinabi ng Ate Maris mong huwag kumain ng pagkain hindi siya gumawa, sinusunod ko naman yun. Kahit na alam kong napakaaga niyang gumising para lang magluto. Kaya pwede ba, Isko? Huwag kayong masyadong magpapauto. Narinig ni nanay ang mabibigat na yabag ni tatay papalabas. Lumapit ito sa kusina, bahagyang ngumiti, ngunit halatang aligaga. Mahal, alis na ako. Magpahinga ka lang, ha? Ingat ka. Tahimik na bumalik si nanay sa niluluto, ngunit hindi niya maalis sa isipan ang narinig. Pumasok sa kanya ang pagdududa. Baka nga, iniisip niya lang ang lahat ng ito. At sa kanyang kaba, napansin niyang nagiging sanhi siya ng alitan ng dalawang magkapatid. Buong araw, hindi mapakali si nanay. Paulit-ulit niyang iniisip ang babala ng albularyo, ang sumpang maaaring nasa kanya na, at kung paano niya ito maiiwasan. Bukod pa rito, bumibigat din ang kanyang loob sa hindi pagkakaintindihan ni Tonyo at Isko. Alam niyang pareho lang silang nag-aalala para sa kanya. Kinahapunan, dumating si Kalando sa bahay at sa sandaling pumasok siya, ramdam agad ni nanay at Tio Isko ang bigat ng kanyang presensya. Tila may dalang mas mabigat pang balita. Maris, Isko, may nalaman ako. Maraming hayop ang natatagpuang patay. Bukas ang tiyan at nawawala ang mga lamang loob. Dumarami rin ang mga nagkakasakit. Kahit ang kapitbahay ninyo na si Aling Gemma ay nagkasakit kamakailan. Kadalasan, ito ang mga sinyalis ng isang aswang. Aswang? Gaano mo kasigurado, Kalando? Pero paano? Hindi ba't sabi mo, hindi ba't tiyak kung sino? Hindi ko pa alam kung sino. Pero sigurado akong may nagmamasid at may hinahanap. Kalando, ito, ano po kaya ito? Meron akong pulang marka sa aking pulso. Ikaw ay minarkahan. Kung para saan, hindi ko pa masabi. Pero Maris, doble ingat ka dapat. Si Manang Minda, alam ko siya to. Huwag kang magbibintang ng basta-basta, Isko. Kapag nasindak siya, hindi natin alam kung ano magagawa niya. Mas mapanganib, mas desperado. Ano na pong gagawin natin? Kailangan nating maganda. May mga panlaban sa aswang. Hinanda ko ng sandata ko. Buntot pagi, pinatigas at binasbasan. Naman ako ito mula sa nagturo sa akin ng pagiging albularyo. Kung dumating ang oras na kailangan natin itong gamitin, kaya nitong tapusin ang isang aswang. Bago ako umalis, ito ay isang garapon ng asin. Dinasalan ko ito. Ilagay ninyo sa paligid ng bahay. Huwag ninyong kalilimutang lagyan ang mga pintuan at bintana parate para ito sa inyong kaligtasan. Tahimik siyang umalis, nangakong magbabalik kapag may bago siyang nalaman.
Sinunod naman ni Isko ang bili ni Calando. Kinuhitan niya ng asin ang mga pintuan at bintana ng buong bahay. Noong gabing iyon, sa awa ng Diyos, hindi binangungot si nanay. Ngunit buong gabi niyang naririnig ang mga kaluskos at mabibigat na yapak sa bubong at sa lupa sa labas ng bahay. Parang may nagmamasid. Parang may nag-aabang. Umulan ng ilang araw, pero araw-araw sinisigurado ni Tito Isko na maguhitan ng asin ang mga pintuan at bintana. Dumating ang linggo ng umaga at napakaagang umalis ng bahay ni Tito Isko upang bisitahin ang isang kaibigan. Nakalimutang lagyan muli ng asin ang bahay. Pagkagaling ni nanay sa simbahan, nadatnan niyang nakaupo si tatay sa mesa, masaya at kumakain ng karyoka. Mahal, saan galing yan? Oh, mahal, naadya ka na pala. Si Aling Gemma ang nagdala kanina. Nagpapasalamat daw siya sa binigay natin pagkain habang may sakit siya. Kaya naisip niyang suklian tayo ng merienda. Sigurado ka bang si Aling Gemma talaga nagbigay nito? Oo naman, mahal. Siya mismo ang nag-abot sa akin yan. Kinuha ni nanay ang isa sa mga karyoka habang tinitignan niya ito ng mas maigi. Nanlaki ang kanyang mga mata. May gumagalaw sa ibabaw ng isang maliit na uod. Biniyak niya ang karyoka at sa loob ay may gumagapang na mga uod. Napangiwi si nanay habang mabilis niyang itinapon ang pagkain. Mahal, huwag ka nang kumain yan. Ano? Bakit? May uod. Tingnan mo. Hala. Oo nga, ano? Naku po, itong si Aling Gemma naman, oo. Mahal, huwag ka nang kumain yan. Buti na lang at parang wala naman akong nakaing uod. Baka naman sira na ang ginamit niyang kaning malagkit. Bagamat tila kampante si tatay, si nanay ay nanatiling nagdududa. Sinabihan niya ang tatay na uminom ng maraming maligamgam na tubig para mailabas ang anumang kinain. Sa tanghalian, nagluto si nanay ng mainit na sabaw para masigurong malinis ang kanilang pagkain. Buong hapong mahinang umaambon at ang mag-asawa ay nanatili lang sa bahay. Ang buong akala nila ay ang uod sa karyoka na ang pinaka nakakagulat na parte ng kanilang araw. Naisip nilang wala nang dapat ipag-alala. Ngunit ang akala nilang tahimik na linggo ay biglang nagbago nang sumikat ang buwan ng gabing iyon. Ang bilog na buwan habang ang ulan ay huminto. May kakaibang bigat ang sumama sa malamig na hangin ng gabi. Ang ilaw ng bilog na buwan ay tumama sa mga bintana at tila binalot ang buong bahay sa isang nakakapangilabot na liwanag. Pagod si tatay at maagang humiga, ngunit si nanay ay nanatili sa sala, nagtitiklop ng labada. 9:00 na ng gabi nang biglang bumukas ang pinto ng kwarto. Lumabas si tatay at dumiretso papunta sa pintuan ng bahay. Tila walang direksyon. Mahal, saan ka pupunta? Hindi sumagot si tatay. Tila nasa isang malalim na ulirat. Hindi man lang lumingon at naglakad palabas ng bahay. Ni hindi niya sinuot ang kanyang tsinelas. Noong una, inakala ni nanay na magpapahangin lang si tatay sa terrace. Pero nang marinig niyang binuksan nito ang gate at tuluyang lumabas ng bakuran, agad siyang kinabahan. Tonyo! Saan ka pupunta? Hindi pa rin siya sinagot ni tatay at nagpatuloy lang ito sa paglalakad. Sa gitna ng katahimikan ng gabi,
Mula sa kabilang kalsada, lumapit si Tito Isko. Ate, anong ginagawa ni Kuya? Saan siya papunta? Nagmamadaling sinundan ng dalawa si Tatay, ngunit kahit anong bilis nila ay tila hindi nila ito maabutan. Laging may agwat at kahit hindi tumatakbo si Tatay, parang laging nasa malayo. Habang tumatagal, napansin ni Nanay ang landas na tinatahak nila. Naging pamilyar ito, 100 masukal papunta sa tabing ilog. At doon nagsimulang pumasok ang mas malalim na takot. Isko, bilisan mo! Pumunta ka kay Kalanto! Sabihin mo pumunta siya sa kubo ni Manang Minda! Pero ate, hindi kita pwedeng iwan dito. Isko, pakiusap! Kailangan ko si Kalanto ngayon! Ayaw man iwan ni Tito Isko si Nanay. Tumango siya at nang madaling tumakbo pabalik sa daan. Samantala, si Nanay ay patuloy na sumunod kay Tatay. Ang kaba sa kanyang dibdib ay tila sasabog. Habang naglalakad si Nanay papalapit sa kubo ni Manang Minda, parang bawat hakbang ay nagpabigat ng kanyang dibdib. Ang lupa ay basa mula sa ulan at ang hangin ay puno ng alimuom na may halong lansa at bulok na tila nang gagaling mula sa kubo. Habang palapit ng palapit, lalong bumigat ang paligid. Ang hangin ay lumamig at ang dilim ay parang sumisiksik sa bawat sulok. Pagdating niya sa kubo, sumidhi ang masangsang na amoy. Ang kubo halos gumuho na, napalilibutan ng mga patay na hayop, tuyo at nabubulok at mga bote na may malapot na likidong hindi mawari. Sa ilalim ng malaking puno, nakita niya si Tatay. Nakapako siya sa pagkakatayo. Walang kagalaw-galaw, parang wala sa sarili. Sa tapat ng kubo, si Manang Minda, nakayuko sa harap ng apoy. May mga kandilang nakapaligid at isang maduming kawa sa gitna. Sa loob nito, may mga lamang loob na patuloy niyang hinahalo. Ginagamit ni Manang Minda ang kanyang ngipin upang punitin ang mga lamang loob. Saka itinatapon ng iba sa kawa at ang ilan diretso sa apoy. Sa bawat hagis, mas lalong lumalaki ang apoy at ang usok ay bumabalot sa paligid. Ang sabi ko sa iyo, ipakain mo sa misis mo ang karyoka, pero hindi mo ginawa. Ikaw tuloy ang lumapit sa akin imbes na siya. Nanigas si Nanay sa narinig. Ang boses ng matanda ay parang tumatagos sa kanyang laman. Malamig at puno ng galit. Siya at ang anak mo ang kailangan ko. Kailangan ko silang dalawa upang mapaglipatan ko ng aking sumpa. Ang amoy ng lansa ay dumoble. Tila mas matindi pa kaysa kanina. Ang usok mula sa kawa ay parang gumagapang sa lupa, papalapit sa kanyang paa. Kailangan ngayong bilugang buwan ko mailipat. Kailangan ko ang misis mo at ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Si Nanay, na puno ng takot, ay humakbang paatras. Ngunit bigla siyang nadulas at ang ingay ng kanyang pagkilos ay bumasag sa katahimikan ng ritual. Napatingala siyang muli sa puno, ngunit wala na roon si Tatay. Nang lumingon siya, naroon na sila pareho. Si Tatay at si Manang Minda, nakatayo sa harapan niya. Si Manang Minda, hindi na mukhang tao. Isa na siyang tunay na aswang. Ang balat niya ay kulay abo. Ang kanyang mga mata ay parang dalawang malalim na butas. At ang bibig niya ay umaagos ng dugo, tumutulo sa kanyang damit. Biglang hinawakan ni Tatay si Nanay
mahigpit at sinimulan siyang hilahin papalapit sa apoy. Mabuti na ikaw ang lumapit. Dalhin mo siya malapit sa apoy nang masimulan ang ritual. Walang sagot mula kay tatay. Ang kanyang mga mata ay malayo ang tingin, parang wala sa sarili. Habang hinahatak siya papunta sa apoy, tumawa si Manang Minda, isang malalim at malamig na halakhak na parang nanunuot sa buto. Malapit na. Malapit na akong mawala. Kung hindi ko maipapasa ang sumpang ito, ako'y mamamatay. Hindi ko papayagang mangyari yon. Kailangan ko ang anak mo. Sa kanya ko ipapasa ang lahat. Tonyo, mahal! Pakiusap! Ako to! Pakinggan mo ako! Mahal! Pakawalan mo ako! Hindi siya sinagot ni tatay. Ang kanyang lakas na tila hindi normal ay nagdulot ng takot kay nanay. Sa harap ng apoy, hinablot ni Manang Minda ang suot ni nanay, pinunit ang kanyang pangitaas at tumambad ang kanyang tiyan. Hawak ang kamay ni nanay kung saan naroon ang pulang marka, biglang sumakit ito ng parang nasusunog. Ang marka ay nagsimulang magliwanag, kasing pula ng dugo. Habang ginagawa ito ni Manang Minda, ang buwan sa itaas ay eksaktong nasa tuktok ng kanilang lugar, nagpapalakas sa ritual. Sa anak mo ilalagay ko ang sumpa. Siya ang magiging susunod na tulad ko. Hinagod ni Manang Minda ng dugo ang tiyan ni nanay gamit ang kamay niyang nanginginig. Biglang naramdaman ni nanay ang matinding kirot mula sa loob ng kanyang sinapupunan na parang sinusunog ang kanyang kalamnan. Ngunit bago pa matapos ang ritual, biglang dumating si Calando at Tito Isko, humahangos at may daladalang garapon ng asin. Aswang! Sinabuyan ni Calando ng asin ang muka ng aswang. Napaatras ito. Ang balat niya umuusok habang sumisigaw ng napakalakas. Sa gitna ng kaguluhan, itinulak ni Tito Isko si tatay pabalik sa puno. Hinawakan niya si nanay. Sinusuportahan ang kanyang katawan na halos mawalan na ng lakas. Isko, salamat! Habang bumalik ang lakas ni nanay, tumingin si Calando sa kanyang bag at hinugot ang isang patalim. Tila mas matanda pa ito kaysa sa kanya. Isang matulis na talim na gawa mula sa buntot pagi. Hindi niyo ako mapipigilan! Lumundag ang aswang papunta kay Calando at pareho silang bumagsak sa lupa. Habang nagpupumigla si Calando, tumakbo si Tito Isko para tumulong. Ngunit sa isang malakas na galaw ng aswang, itinulak siya nito. Tumilapon si Tito Isko at tumama sa poste ng kubo. Bumagsak ng walang malay. Nahimasmasan ang tatay na wala na sa kanyang kawalan ng pag-iisip. Nasaan ako, Maris? Tonyo! Tonyo, ikaw na ba yan? Maris, ano ba nangyayari? Bago pa makasagot si nanay, nagsimulang sumigaw si Calando habang nagpupumiglas sa ilalim ng aswang. Ang buntot! Buntot pagi! Saksakin mo siya! Napatingin si tatay sa paligid at doon niya nakita ang hawak ni Calando kanina. Ang pinatigas na buntot pagi. Agad niyang dinampot ang sandata at sa kabila ng kaba at pagkalito, hindi na siya nagdalawang isip.
Hindi niyo ako mapipigilan! Mamamatay ka! Sumigaw ang aswang, isang napakaninindig balahibong hiyaw na nagpalamig sa hangin. Ang katawan nito ay nagsimulang mangisay habang ang usok ay umakyat mula sa sugat. Ang kanyang sigaw ay nagpatigil sa lahat ng tunog sa paligid. Parang ang buong gabi ay huminto upang marinig ang kanyang paghihinagpis. Habang tumitindi ang kanyang pangingisay, napaatras siya. Ang kanyang katawan nanghihina at biglang bumagsak siya sa kawa. Ang tubig sa kawa ay nagsimulang kumulo ng mas matindi. Parang sinisilaban habang ang katawan ni Manang Minda ay nagkakadurog-durog. Ang laman niya ay unti-unting nalulusaw, nagiging abo na humahalo sa umaapaw na tubig. Ang amoy ay nabubulok at nasusunog na laman ay sumingaw sa paligid. Nang bumalik ang katahimikan, humihingal si tatay. Agad niyang inalalayan si Kalando na nakaupo sa lupa. Halatang nauubos na rin ang lakas. Kalando, ayos ka lang ba? Kaya mo pa bang tumayo? Kaya ko pa. Huwag mo kong alalahanin. Nagmamadali si tatay na lumapit kay Tito Isko na nakahandusay pa rin sa poste ng kubo. Isko! Isko! Gising! Kaya mo ba? Kuya, ano nangyari? Ang sakit ng ulo ko. Ayos lang. Nandito ako. Huwag kang mag-alala. Tapos na. Habang inaasikaso nila si Tito Isko, biglang napayoko si nanay, hawak ang kanyang tiyan. Mahal! Tonyo! Napalingon si tatay at Kalando. Ang mukha nila puno ng kaba. Mabilis nilang iniwan ang kinaroroonan ni Tito Isko at nagmadaling lumapit kay nanay na nakayuko at hawak-hawak ang kaniyang tiyan. Mahal, ang nararamdaman mo? Anong masakit? Si Kalando agad na lumapit upang tingnan si nanay. Tiningnan niya ang pulang marka sa kanyang kamay. Ang marka na kanina'y nagliliwanag ay unti-unting nawawala. Ngunit nang ilagay ni Kalando ang kamay niya sa tiyan ni nanay, napansin niya ang kakaibang lakas na nanggagaling mula roon. Nako, Maris! Manganganak ka na! Hindi pa dapat. Maaga pa. Halos 7 buwan pa lamang nasa sinapupunan ko. Kalando, anong gagawin natin? Hindi panta si Maris. Agad nilang binuhat si nanay habang si tatay at Tito Isko ay nagmadali palabas ng kubo. Papunta sa madilim na kalsada ng baryo. Si nanay, namimilipit sa sakit, ay mahigpit na humawak kay tatay habang inaalo siya nito. Tulong! Tulong! Sa gitna ng katahimikan ng gabi, ang sigaw ni Tito Isko ay umalingaw-ngaw. Ilang sandali, may ilaw na papalapit mula sa malayo. Isang tricycle ang huminto sa kanilang harapan. Ang driver halatang nabigla nang makita ang kanilang kalagayan. Pare, tulungan mo kami. Kailangan namin siyang madala sa ospital. Walang tanong-tanong, bumaba ang driver para tumulong. Agad nilang isinakay si nanay sa tricycle habang si tatay at Tito Isko ay pumuwesto sa tabi niya. Kalando, sumama ka na! Kailangan ka namin sa ospital! Hindi. May kailangan pa akong tapusin dito. Kailangan kong masigurado
natapos na ang lahat kay Manang Minda. Napatigil si Tito Isko. Halatang ayaw niyang iwan si Kalando. Ngunit bago pa siya makapagsalita, humarap si Kalando sa kanya at tumango. Bilisan ninyo! Ingatan ninyo si Maris! Habang umaandar ang tricycle, nakita ni Nanay ang figura ni Kalando. Nananatili sa kalsada, nakatayo sa harap ng madilim na daan pabalik sa kubo. Ang gabing iyon, kahit papaano, ay tila mas naging mabigat para sa kanilang lahat. Mabilis nilang narating ang bayan at dinala si Nanay sa pinakamalapit na ospital. Ang mga doktor at nurse ay agad na kumilos. Tinutulungan si Nanay na makapaghanda para sa maagang panganganak. Hindi kakayanin ang normal na panganganak to. Kailangan natin gawin ito sa cesarean. Sa kabila ng takot at pagod, si Nanay ay tumingin kay Tatay. Kahit nanginginig, pinabik siya ni Tatay sa balikat, isang tahimik ngunit matibay na pagsuporta. Sige po, Doktor. Ang mga ilaw sa operating room ay tila mas maliwanag kaysa kailanman at ang oras ay bumagal para kay Nanay. Sa bawat hinga at bawat dasal, tiniis niya ang takot para sa anak na paparating. Congratulations, Maris! Isang malusog na lalaki. Sa wakas, isang sigaw ang pumuno sa silid. Ang tunog ng pag-iyak ko, sabi ni Nanay, ay parang musika sa kanilang pandinig. Sa gitna ng takot at mga pagsubok, narinig nila ang unang hininga ng buhay na magpapabago sa kanilang mundo. Sa sandaling iyon, kahit papaano, nagkaroon ng liwanag sa madilim na gabing iyon. Tonyo, mahal. Hawakan mo siya. Habang hawak-hawak ako ng Tatay, nanginginig siya sa emosyon. Kinuha niya ako mula sa mga kamay ng nurse at hindi niya mapigilang ngumiti habang tumutulo ang luha. Anak ko! Ang anak ko! Ang ating unang anak. Si Ramon. Ramon? Oo. Mula kay San Ramon Nonato, ang patron ng panganganak. Habang yakap-yakap ako ni Tatay, sabi ni Nanay, naramdaman nilang kahit papaano ay napawi ang bigat ng kanilang pinagdaanan. Sa kabila ng mga dilim at takot, dumating ako bilang simbolo ng bagong simula at ng lakas na nahanap nila sa isa't isa. Pagkatapos kong isilang, kinailangan kong manatili sa incubator ng ilang linggo. Sa panahong iyon, halos lahat ng taga-baryo ay bumisita sa ospital upang magpaabot ng pagbati at suporta. Noong kami ay sa wakas na discharge at nakauwi sa bahay, dumalaw si Kalando. Maris, Tonyo, Isko, mabutit nakauwi na kayo ng ligtas. Kumusta na kayo? Medyo mahirap pa rin po ang mga unang araw. Pero salamat sa Diyos. Maayos ng lahat. Oo, Kalando. Lalo na si Ramon. Mukhang mabilis siyang lumalakas. Salamat sa tulong mo, ha. Hindi na nga umiiyak masyado si Ramon. Parang alam niyang maraming nangyari. Mabuti naman. Pero hindi lang kumustahan ang dahilan ng pagpunta ko rito. May mga nalaman ako tungkol kay Manang Minda. Nang hapon na iyon, naupo si Kalando sa sala kasama sina Nanay, Tatay at Tito Isko. Ang mukha ni Kalando ay seryoso, ngunit may bahagyang ginhawa. Tahimik ang kwarto habang tumingin si Kalando sa kanilang lahat. Halatang iniipon ang kanyang lakas para magpaliwanag.
Ang mga aswang na tulad ni Manang Minda ay mayroong sumpang dala. Kapag malapit na silang mawala sa mundong ito, kailangan nilang maghanap ng mapagpapasahan ng kanilang sumpa upang magpatuloy ang kanilang buhay. Ibig mong sabihin, ang anak ko? Oo, Maris. Ang plano niya ay ilipat ang sumpa sa sanggol sa iyong sinapupunan. Alam niyang mahina ka noong buntis ka at doon niya nakita ang pagkakataon. Pero, hindi niya nagawa, hindi ba? Siguradong tapos na ang lahat. Hindi niya natapos ang ritual. Sa kabutihang palad, naputol ito bago siya makapaglipat ng sumpa. Ang sumpang yon, sa pagkawala ni Manang Minda, ay tuluyang naputol. Wala na kayong dapat alalahanin. Mabuti naman kung ganon. Pero Kalando, paano kung may natira pang bakas? Sinigurado namin. Pumunta ako sa kubo ni Manang Minda kasama ang ilan sa ating mga kabaryo. Sinunog namin ang lahat. Ang kubo, ang mga gamit niya, at kahit ang natitirang bakas ng kanyang ritual. Tapos na ba talaga? Hinalat namin ang lupa sa paligid ng kubo para siguraduhin wala nang matitirang masama. At balak naming pabindisyonan ang lugar sa pari mula sa parokya. Nakaramdam ng bahagyang ginhawa ang lahat sa sinabi ni Kalando. Ngunit nanatili pa rin ang takot sa kanilang mga puso. Kalando, salamat. Matapos ang lahat ng nangyari, tuluyan nang bumalik ang pamilya namin sa Maynila. Si nanay, si tatay at ako, si Ramon, ang kanilang unang anak. Kasama namin si Tito Isko na nagpasya na ring iwan ng baryo at ang madilim nitong alaala. Dito ikinasal ang aking mga magulang. Agad na sinundan ng aking binyag. Ayon kay Kalando, mabuti itong paraan upang matiyak na ako'y ligtas mula sa anumang sumpa ng mga aswang. Si Tito Isko, sa kanyang masayahing paraan, ay nagbiro tungkol sa pagsisimula ng bagong buhay sa lungsod. Pero kahit na siya'y ngumiti at tumawa, alam kong ang mga nangyari sa baryo ay nag-iwan ng malalim na marka sa kanya tulad ng iniwan nito sa aming lahat. Habang lumipas ang mga taon, nagkaroon pa sina nanay at tatay ng 2 pang anak. Tahimik at masaya ang naging buhay nila sa Maynila, malayo sa mga misteryo at panganib ng baryo. Ang kwento na nangyari sa Leyte ay hindi na muling pinag-usapan. Iisang beses lamang itong ikinuwento sa akin ng nanay at tatay. Para bang napagkasunduan nilang ilibing na ang alaala nito sa nakaraan. Ngunit sa kabila ng kanilang pananahimik, ang alaalang iyon ay nanatili, isang paalaala ng mga lihim na panganib na nagkukubli sa dilim at ng tapang na kinakailangan upang labanan ang mga ito. Kayo, ano ang kwentong aswang ninyo? Mayroon ba? Gusto kong marinig ang mga kwento ninyo sa channel na ito at mapatunayan sa iba na hindi lamang katang isip ang mga aswang.